mistake worldwide, day and night. I'm WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man dako ng daigdig tayo nandoon? Sandali ha, may audio ko na rin dito. Sandali ha. Okay, there you are. Oras natin ay ganap ng ikasampu ng hapon, gabi. Ikasampu ng gabi Philippine Standard Time. Samantalang sa Estados Unidos, ganap ng ikasampu ng umaga, Eastern Standard Time. Alas 7 naman ng umaga dyan sa California. Samantalang sa Hawaii, alas 4 ng madaling araw. Alaska, alas 6 ng madaling araw. Dyan sa Dubai, oras natin alas 5 ng hapon. Sa London, alas 2 ng hapon. Samantalang diyan sa inyong lugar, well, ano ang oras ninyo? Good morning. Good afternoon. And good evening. Saan man tayo nandoon, binabati namin kayo. Maligayang pakikinig sa mga kapitbahay natin. Meron tayong 3 oras ngayon from 10 o'clock in the morning until 1 o'clock in the afternoon Eastern Standard Time, USA. Yan ay dahilan sa nagsimula na ang ating Daylight Saving Time. Simula pa noong Sunday early morning at 2 o'clock. Sa Pilipinas, ang lagay ng ating panahon dyan ay maganda, maaya-aya. Medyo maalinsangan ayon sa Pag-asa. Dito sa amin sa Amerika, malamig pa rin sa mandako ng Estados Unidos. Especially sa northern part ng USA. From Seattle, Washington, hanggang dito sa Rhode Island, sa East Coast. Malamig pa rin ang temperatura natin sa mga sandaling ito. It's 41 degrees. 41 degrees Fahrenheit dito sa New York. Katapos lamang na makapal na bagsak ng snow sa mga bahagi ng mga bulubunduking Amerika. Hilaga ng Amerika. Welcome sa ating Fun Saturday Live. We have a lot of news. Marami tayong mga balita na masasagap saan mang dako kayo nandoon. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Dalawang mga bangko dito sa Amerika ang medyo tagilid ang laban. Ang mga ito ay iniutos na ipasara. Samantalang diyan sa Pilipinas ay nangangambang ilang mga bankero na baka sila'y madamay. Siniguro ng Central Bank, walang panganib ang mga bangko diyan sa Pilipinas. Gawa ng walang mga investments na ipinagkaloob, inilagak ang alinmang mga bangko diyan sa Pilipinas dito sa dalawang mga bangko rito sa Silicon Valley, diyan sa California. Sa madaling sabi, ang mga apektado lamang dito ay yung mga investors at mga bankero, mga depositor,
na umalalay at nagtiwala dito sa mga bangko na ito. Diyan sa Pilipinas, luckily, ayon sa Central Bank of the Philippines at sa Philippine banking system, na natiling maayos ang kalagayan ng ating bangko riyan. Walang apektadong mga bangko, anumang mga pangalan ng mga bangko riyan ay hindi nadadawit dito sa mga pagkadiskarel ng dalawang bangko diyan sa California. Even dito sa Estados Unidos ay wala pong masyadong epekto ang mga bangko na ito sa mga dito'y limitado lamang doon sa mga investors sa Silicon Valley. Good morning! Good morning sa ating partner, parang Jundi T. Valencia. Kumusta na lamang tayo riyan? Hindi alas 11 dyan sa Pinas, ha? Alas 10 pa rin. Gawa ng kami rito ang nag-a-adjust sa oras natin dyan sa Pinas. Gawa ng alam nating marami tayo mga kaalalay riyan sa Pilipinas na nagnanasang malaman kung ano ang mga balitang nagaganap dito sa Estados Unidos and of course iba't ibang panig ng daigdig. Kaya ang oras natin ay the same. Nagkataon lamang na pareho na ang oras natin dyan sa Pinas at saka dito sa amin sa East Coast sa Estados Unidos. Viva Jesus, pare ko ay! Happy listening sa lahat ng mga kaalalay natin riyan. And of course, ano ito? Draw University. Okay. Draw University. Dito sa amin, tumatanggap na ng mga enrollees. Yan ang alalay sa atin ditong informasyon. Ano ha? Hindi lamang yan, may mga balita tayong paiikutan ngayong mga sandaling ito mga kapitbahay. Mga balita na may kaugnayan dito sa mga kaganapan sa Pilipinas, sa daigdig, na may epekto sa buhay pang-araw-araw ng ating mga kababayan. For example, itong ICC, paring Andre Yanga. Good morning. Watching from Maryland. Pareho kami. Alas 10 ng umaga. Diyan sa Maryland kay pare nating Andre Yanga. Good morning. Good morning to you. Etong kaso ng ICC, International Criminal Court, ipinaaresto ng ICC si Vladimir Putin at marami, even yung mga mambabatas natin riyan sa Pilipinas, mga congressmen at mga senador, ang nabahala. Gawa ng kung si Putin ay pinaaresto ng International Criminal Court, ano ang hinaharap ni Rodrigo Duterte? Kaya may mga kagabi, may mga nagpadala sa akin ng mga messages, nagtatanong hanggang saan, hanggang gaano kalawak ang kapangyarihan ng International Criminal Court. Gawa ng si Putin mismo ang isa sa mga pinakang poderoso na leader ng daigdig, ang ngayon ay ipinaaresto ng International Criminal Court. Yaan ay walang iba kundi si Vladimir Putin ng Russia. Ito'y dahilan sa mga atrocities and criminal act na ayon sa ICC ay nilabag o kaya ginawa ni Vladimir Putin. Kasama na rito ang unlawful deportation. Unlawful deportation ng 16,000 na mga bata, children, simula ng kanilang sakupin ng ilang bahagi ng Ukraine. Ano ang extent ng powers ng ICC upang ipatupad ang pagpapaaresto kay Vladimir Putin? Diyan sa Pilipinas, diyan sa mga kaibigan natin, kagaya ni paring Sok Efren Demerano. Good morning, pare koy. Watching from Glendale in California.
ang ating kaibigan dito, si Paring Sok, Efren de Morano dyan sa Merano, dyan sa Glendale, and then of course Andre Yanga dyan sa Maryland, and of course pare nating Jundity Valencia sa Pinas. Ano ang ikinababahala ng mga Pilipino sa pagkakapa-aresto ng ICC kay Vladimir Putin? Yan ay nakasalalay po yan sa tunay na kapangyarihan ng ICC. Nakita naman ninyo, hindi pinapapasok ni Bongbong Marcos yung mga investigador ng ICC diyan sa Pilipinas. Liban doon sa nakapasok riyan sa ibang mga motibo, ibang mga kadahilanan. Pero yung pag-imbestiga to the extent na arestuhin si Rodrigo Duterte, wala ho yan sa kamay ng ICC. That is the handicap. Yun ang kawalang kapangyarihan ng ICC, wala silang police power. Kaya yung mga pagpapaaresto na yan, nakasalalay na yan sa kamay ng mga bansa na concerned. Like for example, sa Pilipinas, kung ipaaresto siya ni Bongbong Marcos, there you are. May clout ang ICC. Pero kung hindi gagalaw si Marcos, wala rin mangyayari. The same is true with Vladimir Putin. Paano mo ipaaresto itong mama na ito na maging sa mga konferensya ng kanyang mga high-ranking military officials, maging sa pakikipag-usap sa kanya, ang lamesa nito ay 50 metro ang haba. 50 metro ang haba ng lamesa ni Vladimir Putin. At kung ito ay nakikipagkumperensya sa kanyang mga tauhan, doon siya sa kabilang dulo at yung mga military hierarchies niya na kanyang kausap doon sa kabila. Mantaka mo, 50 metro yan. 50 metro ang haba ng lamesa na uupuan ng mga kakausap sa kanya. Saturday Live! Saturday Live! Yun ang masaklap dyan sa ICC. Meron ng, sino ba yung unang ipinadampot nito? Meron ng unang pinadampot niya na eh. Actually, isang African country, noong 2009, ang unang-unang kaso na ipinadampot ng ICC. Yung leader na yan dyan, I cannot remember the country, pero African country ito eh. Yung leader dyan hanggang ngayon nagtatago. Sa mga talagang ipahuhuli siya ng kanyang mga nanunungkulan na ngayon sa kasalukuyang gobyerno. Diyan lamang sa ganyang uri ng sitwasyon ay maaaring masakote itong mga leader na ito na pinaaresto ng ICC. Kung ang leader kasalukuyan ng bansa na yan ay gagalaw upang ipaaresto siya. Yun ang kasurian sa Pinas kay Rodrigo Duterte. Kung si Marcos o kaya ang military organization ay isulong ang pag-aresto sa kanya, maaresto siya. Otherwise, parang Rick Bakulong, walang mangyayari. Good morning from Al-Kubar, Kingdom of Saudi Arabia. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. At tayo po naman ay magsasalang ng ilang mga mahalagang mga balita muna, mga kapitbahay, sa mga sandaling ito. Breaking news! Ito na! Ito na! Marami tayong mga pag-uusapan sa ating Fun Saturday Live today. Mga bagay-bagay na direktong nakakaapekto sa buhay ng ating mga kababayang mga Pilipino sa bangsa daigdig, especially yung mga naandyan sa Pinas. Kagaya ng nabanggit ko kanina, ang isa sa mga nakababahala
sa mga kapitbahay natin dyan sa Pinas ay etong nangyari dito sa Silicon Valley, dyan sa California, ang lugar ng ating si parang soccer friend de Merano. Siya ay nasa Glendale, California. Pero ito'y nakaka-apekto especially sa mga residente ng California na nagtiwala sa dalawang bangko na ito na nadiskaril ang operasyon. Now, dyan sa Pilipinas, marami tayong mga depositor ng bangko ang nangangamba na baka raw magkaroon ng epekto itong pagkabangkarote ng dalawang bangko na ito dyan sa California sa international banking system. Now, ang Philippine Central Bank, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ay siniguro sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Pinas na walang epekto ang pagkadiskaril ng dalawang bangko na ito dyan sa California sa international banking system, especially sa Pilipinas, na walang mga investments ang mga bangko natin dyan, any bank in the Philippines, dito sa dalawang mga nadiskaril na mga bangko. Kaya makatutulog ng mahimbing itong ating mga kababayan, gawa ng sinisiguro ng Central Bank na walang epekto ito. Sabi nila, we have shown our resilience through the pandemic and we will continue to be strong in the face of the ongoing turbulence in the global market. Yan ang pahayag ni Felipe Medalla, ang governor ng Central Bank. Meron tayong mga karagdagang pag-uulat galing sa UNTV. Pakinggan natin si Nel Maribuhok. The Bangko Sentral ng Pilipinas said it is ready to respond to any contagion effects following failures of two mid-sized United States banks, which sparked fears that more lenders could suffer a run by depositors. But for now, the BSP said the local banking system remains safe and sound, adding that Philippine banks do not have any material exposure to the collapsed U.S. banks. The BSP statement comes on the heels of emergency measures taken late Sunday by the Federal Reserve and other U.S. regulators to assure all depositors of two failed banks, Silicon Valley Bank and Signature Bank. Carlo Asuncion, chief economist of the Union Bank, also believes that the collapse of the said banks has no direct impact in the Philippines banking system. I do not see any immediate or direct impact sa banking sector ng Pilipinas. No, I think because of, if we might call it strict supervision. According to Asuncion, the SVB has uncommon lending practices and the mismanagement may have been the primary cause of failure. Like for example, sa case ng SVB, talagang unique kasi yung kanila. They are catering to clients that need their money right away kasi mga startups and they are venture capitalists that, lend out money quickly and everywhere, anywhere that they think is very, good for them. He added that to ensure the stability in the financial sector, the concerned groups or agencies should raise its transparency, accountability, and cooperations. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, we serve the people, we give glory to God. Thank you, maraming salamat, Nel Maribuhok ng UNTV. Napakinggan ninyo. Walang epekto ang mga pagkadiskaril ng dalawang bangko dyan sa California sa banking system ng Pilipinas sapagkat walang mga investments ang mga bangko natin riyan dito sa dalawang ito. Yun lamang ang paraan upang magkaroon ng epekto. Kung ang mga bangko natin, for example, Philippine National Bank, meron silang malaking investment doon sa Silicon Bank, delikado. Gawa ng ang pera niyan, hahawakan niya ng Federal Bank upang ipamahagi doon sa mga depositor sa ilalim ng FDIC, Federal Deposit Insurance Corporation. Para yaan dyan sa Pilipinas, ang PDIC.
Philippine Deposit Insurance Corporation. So yun ang ating pagbibigay ng pagpapalubag-loob sa mga depositor natin dyan sa Pilipinas. Aha. Sa ibang mga pangyayari naman sa Pilipinas pa rin, sabi ng Department of Justice, ito'y may kaugnayan dito sa kaso ni Digamo at saka ni Teves. Alam naman natin na si Teves ayaw nang umuwi ng Pinas. Sabi nga ni Remulla, ito'y pagpapakita lamang na guilty ang pakiramdam ni Teves kaya ayaw nitong umuwi. Baka man sabi ng Department of Justice, kanilang gagawin ang lahat ng mga kakailanganang gawin upang sa ganun ay anong tawag niyan, maisilbi. Upang maisilbi ang warrant of arrest labang kay Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Yan ay ayon pa rin kay Secretary of Justice Jesus Crispin Remulla. Itong si Teves ayaw umuwi sa kabila ng kanselasyon ng Kongreso ng kanyang bakasyon. Ayaw umuwi ni Teves kaya sabi nitong si Remulla, nagpapakita lamang na merong guilty conscience itong si Teves kaya ayaw nitong umuwi ng Pilipinas. Dante Amento. Justice Secretary Crispin Boying Remulla stressed that Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. has no reason not to face the accusations against him. Remulla added his refusal to return to the Philippines is an indication of guilt, and they will consider it as flight or escape. These are poor excuses not to face the charges. And as in the legal maxims say, the action is flight, it's an indication of guilt. If Teves will not return, they will just wait for the arrest warrant to be released for the next necessary steps. Remulla explained the Philippines has existing ties with other nations. Pag nagkaroon na ng warrants, then we do the legal process. We have multilateral, bilateral ties with other countries. We will do what's needed. Meanwhile, some local mayors in Negros Oriental will have a meeting with the DOJ next week. This is to discuss some issues, particularly the investigation of other crimes in the province. It's a pre-arranged thing. Inintelan namin malibing talaga si Governor Ruel Digamo. And of course, this frees their schedule up already for us to be able to meet them about many of the other crimes that they want investigated, that are there on record. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you very much. Maraming salamat paring Dante Amento ng UNTV. Merong mga nag-message sa akin dito. Sabi nila, kagaya nito si Janine. Sabi niya, bakit alas 11 pa ang simula ng programa mo? Alas 10 ang simula. Siguro pero maliwanag naman yung ipinost kong banner, di ba? Maliwanag naman na yung ating pag-urong ng oras dito lamang sa Amerika. All the rest ay the same time pa rin. Like diyan sa Alaska, Alaska na apektuhan. Dati 5 o'clock, 6 o'clock na. Pero ito'y dito lamang po ito sa mainland USA. Kaya kami nagbago ng oras gawa ng daylight saving time. Sabi ni Janine, pag alas 11 ho kayo magsimula, hindi na kami makakatulog. Pilipinas alas 10 pa rin ho tayo riyan. Parang Rick Bacolong dyan sa Alcobar, alas 5 pa rin. Dyan sa Alcobar, sa Riyadh, Saudi Arabia, alas 5 pa rin tayo. Dyan sa California, sa Glendale, yan, apektado.
Sa Glendale ay alas 7 ang simula natin instead of 6 o'clock sapagkat nasa mainland USA siya. Kaya ngayon ay alas 10:24 na diyan sa Glendale, alas 7:24 na sa Glendale, 3 oras ang diferensya namin dito sa Amerika. Kami nasa East Coast, nasa West Coast naman itong pare natin, si Soka Friend Dumerano at saka si pareng Andre. Si Andre pala dito sa East Coast siya, Maryland Kaya ang oras ni pare natin dyan, si Andre Yanga, ay alas 10:25. Paring Fernando Diego Constantino, happy watching na lamang pare ko. Wala dito sa board namin pero nandito sa aking iPhone Meron pang isang nag-message sa akin dito. Sandali ha. Ito. Ang kaibigan natin dyan sa Japan. Wala hong pagbabago tayo riyan sa Japan 11 o'clock pa rin. 11 o'clock pa rin tayo ng gabi magsisimula. In fact, sa mga sandaling ito ay 11:25 ng gabi dyan sa Japan. Hindi ho alas 12. Ito'y sabi naman ni Mirna Laurel. Bagong pangalan pati sabi niya sa akin, ito'y nandirito sa aking personal message. Sabi ni Mirna Laurel Furel, I am a silent watcher ba? I am a silent listener of your program. Sabi niya kasi, I'm a silent listener of your program, but it is too late to start at 12. 11 pa rin, Japan. Mirna, thank you. Maraming salamat sa mga partners natin maraming salamat sa mga partners natin na mga nagmensahe sa akin dito. Amerika lang ho kami nagbago. Yan naman ay taon-taon nating ginagawa sa US mainland kapag daylight saving time, saka tayo umaabante ng 1 oras. Alas 10. Pag US Standard Time, alas 9 tayo. Kaya nga ba't marami mga mambabatas dito sa Amerika? Ngayon nagpapano ka na gawin na lamang permanente sapagat nakakalito nga naman etong pabago-bago tayo ng oras dito. Kapag summertime, ibang oras namin. Yan ang daylight saving time. Kapag naman fall and winter, iba naman ang oras natin. Yan ang ating standard US time. Kaya marami ang mga nalilito. Marami ang mga nalilito. Liban na lamang doon sa mga nakiramay kay Governor Degamo dyan sa Negros na kung saan ay inilibing ito nung araw ng Huwebes sa kanilang personal na libingan sa kanilang property dyan sa Negros. Ayon sa report na tinanggap natin, ang Provincial Governor dati Ruel Degamo ay inihatid sa huling hantungan pagkatapos na ito ay bigyan ng pagpupugay ng mga otoridad dyan sa Negros. Pagkatapos din na dalawan ito ng mga high-ranking Philippine government officials, including the President of the Republic of the Philippines. Meron tayo mga karagdagang pag-uulat tungkol dito sa naganap na seremonya at hindi lamang ang seremonya na yan. Yan ay ang panibagong issue na nais na maipabatid ng anong tawag niyan, naulila ng gobernador, ang alkalde ng munisipyo dyan sa Negros, Mayor Janine Degamo. Ang kanyang panawagan na maglunsad ang Senado at ang Kongreso ng inquiry upang maliwanagan ng husto ang pagkamatay ni Governor Degamo, hindi lamang ni Governor Degamo kundi ang marami pang ibang mga patayan na naganap ng nakalipas na mga panahon diyan sa Negros Island. Jose Carretero ng ABS-CBN.
Kasama ang mga apo, dinalaw kanina ni Mayor Janice Degamo ang puntod ni Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Aniya, kinausap niya ang asawa na gabayan siya sa kanyang laban ngayon. High time na tutukan talaga yung kaso para hindi naman masayang yung death ng husband ko. His death is an eye-opener to a lot of people from this province as well as sa national, for them to really get a clear picture kung ano talaga ang situation ng peace and order natin dito sa Negros Oriental. Isusulong ni Mayor na magkaroon ng Senate inquiry sa pagpaslang sa gobernador at iba pang nangyaring karahasan sa Negros Oriental. There has to be investigations done, no? Yun yung I will see to it na makahingi tayo ng tulong sa Senado, Senate inquiry. That has been something na ang tagal na na-request. Sana mapagbigyan na ngayon. Nagpapasalamat din ang alkalde sa mga gustong tumulong tulad ng Volunteers Against Crime and Corruption at ang Commission on Human Rights. Aminado si Mayor Janice na malaking responsibilidad ang naiwan sa kanya ng yumaong asawa mula sa pagganap ng hustisya hanggang sa pagpapatuloy ng tulong sa nasasakupan. Although it will be a tedious and a tough battle, but sa tingin ko we have a very solid case based on what I hear from the AFP and the PNP and the DND. Nakikita ko yung mga reports nila. Hopeful ako. Jose Carretero, ABS-CBN News. Thank you very much. Maraming salamat, Jose Carretero ng ABS-CBN. Thank you. Maraming salamat. Alam niyo itong si Mrs. Degamo, kanyang ipinagdidiinan ang kanyang aligasyon na ang kanyang asawa ay pinatay ng karibal nito sa politika na walang iba kundi si Representative Arnolfo Teves Jr. Ayon dito kay Mrs. Degamo, nakasisiguro siya sa mga ebidensya at sa mga papel, mga dokumento na mga nakalap hindi lamang ng PNP kundi ng AFP at ng pamahalaan na Department of Justice na ang kamatayan ni Degamo ay sanhi ng rivalry sa politika at ang sa likod ng pagpatay nito ay alang iba kundi si Representative Arnolfo Teves Jr. Mabigat ho yung akusasyon na yan ni Mrs. Degamo. Pero kailangan ay gumulong ang katarungan sa bansa, malaman natin kung ano ang tunay na katotohanan. Oh, thank you, sir. Pare Koy, ito ang pare naming tunay paring Ed Tolosa, ang ating city assessor ng Jersey City. Nakasungkit ng American Dream. At saka si Maring Didi, thank you very much sa buong pamilya sa pag-alalay sa atin riyan. Nakaalalay sa atin ngayon ang ating pare. Thank you. Nasa opisina ka pa rin ba? Sabado, pare Koy, Sabado. Sa bagay pag-aayos yan ng mga taxes namin dito sa Jersey, gawa ng hawak ng city assessor ang assessment kung magkakaano ang babayaran niyo sa buwis sa mga properties, especially mga real estate properties dito sa Jersey City, hawak ng kadugo nating Pilipino. Nag-iisa, tangi. Ang ating city assessor Ed Tolosa, kumparen tunay. Pare Koy, thank you Regards na lamang kay Marin Didi at sa lahat ng mga umaalalay sa atin riyan. And of course, kay Maring Leonor Kurata ng Japan. Meron ka riyan, Mariko, na kaibigan, I don't know kung kaibigan kakilala mo. Anong pangalan nun? Mirna Laurel. Kanina kagabi, actually, hindi kagabi, kanina, tama, gabi-gabi dito sa amin Sabi niya sa akin maapektuhan ba kami ng pagbabago ng oras mo dyan sa Amerika? Sabi ko, hindi naman. The same, 11 o'clock pa rin ang gabi ang simula natin, Japan time. Yan ay kay Marin natin. Good evening, Furel. Sabi ni Leonor Kurata ng Japan. And I've done sharing. Thank you very much. Maraming salamat, Leonor.
Curata. And then paring Junior Dal, good morning. Good morning na lamang sa lahat. Sabi ng pare natin dito si paring nawala. Nawala. Sabi ng pare natin dito si paring Junior Dal. Minomonitor ko rin kasi itong mga nandirito kaya lang nawala yung aking mga nawala. Anyway, good morning, bro. Sabi ni paring Junior Dal. Happy watching, pare koy. Maraming salamat. Kanina binalita natin yung tungkol dito kay Digamo, Ngayon, yun namang mga biktima ng tukhang. Ano kayong masasabi dito ni Batud de la Rosa, pare koy? Especially itong pagpapaaresto ng ICC kay Vladimir Putin. Palagay ko hindi makatulog din si Bato. Gawa nang siya ay isa dito sa mga itinuturo ng ICC na kailangang managot sa mga tukhang na naganap diyan sa Pinas sa 6 na taon na panunungkulan nila sa pamahalaan. Kagaya na lamang nitong isang acquittal, pagpapawalang sala ng Quezon City Court dito sa kaso ng tukhang survivor. Nakaligtas sa tukhang na ayon sa PNP, tingnan ninyo ito, yan ang masama roon sa mga wika na binitawan ni Duterte. Mga pulis ko yan, mga sundalo ko yan. Pag may umaktong lumaban, barilin ninyo. Ayan ang nangyari. Ayon sa polis, lumaban itong tukhang victim na ito. Kaya lamang napatunayan ng korte ng Quezon City Court na mga kasinungalingan ang mga nilabas na mga ebidensya nitong PNP laban dito sa biktima na ito ng tukhang. Ito'y si Efren Murillo na binaril ng pulis dahilan sa ito raw ay nanlaban. Nagpatay-patayan itong si Murillo. Pagkatapos na umalis yung mga pulis, ay pumunta ng ospital at nagpagamot. Nalaman ng pulis na siya'y buhay pa, binantayan ng pulis para lamang maituloy ang kaso labang kay Murillo. Sinabi ng pulis na nanlaban ito. Tingnan natin ang tunay na katotohanan galing kay Elaine Fulgencio ng News 5. Meron tayong mga karagdagang pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito. Matapos ang higit 6 na taon, pinawalang sala ng Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 133 si Efren Murillo para sa kasong direct assault. Nakaligtas sa oplantokhang si Murillo noong August 2016, pero kinasuhan siya dahil nanlaban daw siya sa mga pulis na nagsagawa ng anti-illegal drugs operation sa Payatas sa Quezon City. Dead on the spot ang 4 niyang kaibigan, habang si Murillo ay nagpanggap na patay matapos tamaan ng bala. At nang makatsyempo ay naitakbo pa niya ang sarili sa ospital. Nung natuntun siya ng mga pulis, kinuha siya, inaresto siya, binantayan siya sa ospital. And para i-silence siya, para isilensyo siya, nag-file ng direct assault itong mga pulis, no? Para i-intimidate nga itong si Mr. Murillo. Sa 18 pahinang desisyon ng korte, sinabi nito na hindi napatunayan ng prosecution na inatake ni Murillo ang police operatives. Hindi rin daw nakita ng mga witness na nagpaputok ng baril si Murillo sa mga pulis. Wala ring matibay na ebidensya na ang na-recover na baril ay ginamit ni Murillo. Bagamat na absuelto si Murillo, hindi pa rin daw niya maiwasang mangamba sa kanyang seguridad. Ito ay kahit pa may umiiral na writ of amparo mula sa Korte Suprema. Ibig sabihin, hindi pwedeng lumapit ang mga pulis kay Murillo sa loob ng 1 kilometer radius. Pero tila binabaliwala raw ito, bagay na ikinakatakot ni Murillo. Balak din ng mga abogado ni Murillo na isama ang desisyon ng Quezon City Metropolitan Trial Court sa isinampa nilang reklamong murder at frustrated murder laban sa mga pulis sa ombudsman.
Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5. Thank you very much, Elaine Fulgencio ng News 5. Maraming salamat. Sa mga naandyan sa YouTube, thank you very much for the company. Maraming salamat sa alalay sa atin. Marami tayong mga nakaantabay na rin. Mga manunood natin dyan sa YouTube, say something para naman we can also say something. Tahimik kasi ito mga nasa YouTube nating mga manonood eh. I don't know kung ano na ang quality ng video namin dito sa Facebook. Gawa ng the last 2 or 3 broadcasts natin, medyo foggy yung dating natin dito sa YouTube eh. Meron kaming, Facebook. Merong ginawa ditong ilang mga kalikot ang aking anak. I hope gumanda na uli. Yung ating video quality dito sa Facebook. Itong pagpatay na ito kay tangka na pagpatay kay Efren Murillo ay isa lamang sa mga halimbawa ito ng tukhang operations na naganap nitong nakalipas na 6 na taon sa ilalim ni Rodrigo Duterte na naging sanhi ng pagiging wanted niya ng International Criminal Court. Ngayon ay medyo nayayanig ang ating mga tukhang personalities diyan sa Pilipinas gawa ng pagpapaaresto ng ICC kay Vladimir Putin. Buti na lamang si Murillo nakaligtas eh. Pero yung kanyang mga kaibigan, 4 I think. Anthony Comendo, Jesse Cule, Marcelo Daa at saka Rafi Gabo. Mga ito ay tinadtad ng balat patay. Buti na lamang itong si Efren Murillo nagpatay-patayan pagkatapos na ito'y tamaan ng bala at akala ng pulis ay patay na siya, iniwanan siya. Aring Junior Dal. Thank you. Arekoy, maraming salamat ha. Sa lahat daw ng mga viewers natin, sabi ni paring Junior Dal, thank you very much. At saka kay Maring Leonor Curata. Thank you. Maraming salamat sa alalay sa ating fun Saturday Live. Hindi lamang yung problema natin sa mga tukhang ang napasimula ng bansa dyan sa Pilipinas na tunay na nagbigay ng parusa sa mga kababayan nating mga Pilipino, kundi ang kalagayan ng kalusugan ng ating mga kababayan. Ang problemang ito sa kalusugan hanggang ngayon ay nadarama pa rin at lalong nagiging talamak sa ating mga kababayan. The medical care in the Philippines is far from being perfect. Yan ang pagkakabigkas ng ilan sa mga nagmamasid sa lagay ng ating kalusugan sa bansa. At ito ay dahilan sa patuloy na kakulangan ng atensyon ng pamahalaan na inilalaan sa pangangalaga ng kalusugan, especially doon sa mga tinatawag nating poorest of the poor. Sa bansa, ayon ito sa mga pananaliksik, sa bansa ang healthcare system ay mahina. Ang healthcare services ay isang paghamon pa rin na nadarama ng ating mga kababayan, especially yung mga nabibilang sa mga mahihirap belonging to the poorest of the poor. In fact, ayon dito sa Primary Care Facility Survey, Primary Care Facility Survey, ito yung mga nangangalaga ng mga kababayan nating nangangailangan ng mga atensyon ng mediko-legal. Ayon sa kanila, 50% ng populasyon diyan sa bansa, 50% ng populasyon diyan sa bansa ang
hindi na paglilingkuran, walang access sa kanilang serbisyo, sa serbisyo ng primary care facilities diyan sa bansa. Pakinggan natin itong report ni Gladys Tuwabe, UNTV, Philippine Care System. Before the COVID-19 pandemic, healthcare workers in the country had already experienced some gaps in the healthcare system. Among these are health facilities, low salaries, and long working hours. Isang napakalaking hamon ang idinulot nito sa ating healthcare system. Bago pa man nagkaroon ng pandemya, matagal na problema ang kakulangan ng maayos na mga pasilidad sa ating mga pampublikong ospital. To better improve the healthcare system in the Philippines, especially in responding to the effects of the COVID-19, the Department of Health assessed that the government has made the needed adjustments. The country has adjusted so much because of the different effects of this pandemic to our healthcare system. Nung nag-umpisa po tayo, nakita natin yung mga kakulangan at mga gaps natin sa healthcare system. There are already more than 300 RT-PCR laboratories in the country to check samples and detect virus. Also, there are more quarantine and isolation facilities available in various areas. However, after 3 years since COVID-19 started, understaffing and low salaries have remained to be an issue for healthcare workers. Yung kakulangan na malalang understaffing hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin. Kaya yung ating mga nurses ngayon, mga health workers, ay talagang hindi pa rin sila bumabalik sa dati nilang 8 hours duty. These gaps are among the main reasons why more Filipino nurses and doctors opt to work abroad. Kaya nagagalit tayo dahil parang walang pagpapahalaga ang ating gobyerno sa usapin ng kagalingan at karapatan ng mga health workers. In fact, ma'am, hanggang sa kasalukuyan, kahit sa panahon ng pandemya, meron tayong mga tinatawag na mga benepisyo na hindi pa rin natatapos ibigay. Robert Mendoza of the Alliance of National Healthcare Workers hopes that the government would give attention to the interests and needs of healthcare workers in the country. Gladys Tuwabi, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you very much. Maraming salamat, Gladys Tuwabe, UNTV. Pag-uusapan natin yan mamaya, mga kapitbahay. May kaugnayan dito sa mga pagkain na nakamamatay o nakalalason, pagkain na nakalalason, at ambisyon na nakamamatay. Yan ay sa ikalawang bahagi, second segment ng ating Fun Saturday Live. Mga pagkain na nakalalason at ambisyon na nakamamatay. Mamaya, mga pare ko'y, mga mare ko. Sandali meron akong mga nakikita rito na wala dyan sa board Andali lamang. Parang Rudy, Ready pala. Ready San Miguel, nakaalalay siya sa atin sa mga sandaling ito. Well, of course, si Angel Parulan dyan sa Hong Kong. Sabi ni Angel Parulan, mabuti na lamang sa kasagsagan ng pandemya, hindi si BBM ang Pangulo noon. Kasi kung nagkataon, mas marami ata ang patay na mga Pilipino kung si Marcos na ang presidente. Yan, sabi ni Angel C. Parulan ng Hong Kong. Furel, babae ako. Alam ko na yan. Alam ko na yan, Angel, maliwanag naman ang video, bro, sabi ni Jundity Valencia. And then Merly Manaog, nanonood sa atin. Silent audience natin, si Merly Manaog. At saka Rosana Narumi. Buti pala dito nakikita, no? Si Rosana Narume, dito sa board ko sa aking screen, wala itong mga pangalan And then Susan Garrido Tanaka, also watching our program. Thank you very much.
Asan kayo mga nandoon? Susan Garrido, Tanaka, Rosana Narume, Merly Manaog. Saan kayo nandoon? Of course, si Angel Parulan. Alam natin na andyan siya sa Hong Kong, ano ha? Angel Parulan. Parulan pala, hindi F. Parulan. There you are. Maya't maya ay sisilipin ko itong aking ibang mga silent audience dyan eh. Doon sa YouTube, talagang walang lumalabas akong mga pangalan pero alam kong may numbers eh. Mga pangalan, wala. Pero sa bilang, nandyan. Madami-dami na itong mga nandyan natin. Ano? Thank you very much. Maraming salamat. Sabi ni Angel, ano yon? Buti na lamang hindi panahon ni Marcos yung pandemya. Baka raw mas marami ang namatay. Kagaya ito, Marico, at ibang mga nakaagapay natin riyan. Kagaya ito ng mga kaso ng smuggling eh. Kaso ng smuggling, mga Marico. Noong panahon ni ni Duterte, maraming mga kaso ng mga palusot nagdaraan doon sa tinatawag ng Bureau of Customs na Green Lane, mga magnetic lifters na yan, mga warehouse na sinalakay, wala pa hanggang ngayon na mga nakakasuhan. Sino-sino ang mga may-ari na mga ito? Chinese. Rosana Narume. From Japan, si Rosana. Thank you very much, Rosana Narume. Maraming salamat. Now, tungkol dito sa mga smuggling, mga kapitbahay, etong Department of Agriculture, sa ilalim ito ni BBM, siya ang Secretary of Agriculture eh. Kaya pag mas na nating maigi, especially yung mga kaso ng 20 pesos na kilo ng bigas, bantayan natin maigi. At saka yung mga smuggling pa rin, gawa ng pagkakasangkot ng kapatid ng First Lady at saka ng partner nitong importer na Chinese na ang opisina ay nandoon mismo sa harapan ng law offices ng First Lady diyan sa BGC. Ngayon, meron na namang balita na pinalabas ang Department of Agriculture. Ito ay kahapon, araw ng Biyernes, pagkakakumpiska nila ng 85 million na halaga, 85 million pesos na halaga ng smuggled refined sugar at ito ay doon sa Subic Bay, diyan sa Zambales. Sa isang press conference na ginawa kahapon, Friday, ang Assistant Secretary ng Agrikultura at Deputy Spokesman Rex Estoperes ay nagsabi ng kanilang mga nasa koting mga asukal ay na may timbang na 520 na mga sako sa timbang na 780,000 kilos, nagkakahalaga ng 85 billion pesos. Bantayan natin ito Medyo marami-rami na ang mga naibabalita ko rito na mga nasa sakote ng Department of Agriculture mismo Kasama na ang Bureau of Customs at iba pang ahensya ng gobyerno, marami ng mga nasa sakote. Ngayong administrasyon ni Bongbong Marcos. Kumbaga, yaan ay mga nasa kote. Ang bantayan natin, meron na bang nakasuhan, meron na bang naaresto, meron na bang nabilanggo. Yun ang importante. Mori Encina, Net 25. Meron tayong report tungkol dito sa bagay na ito. Pakinggan natin. Additional na mga nasa kote ng Department of Agriculture. The Department of Agriculture, or DA, has intercepted more than 780,000 kilos of smuggled white sugar in 3 container vans. Agriculture Assistant Secretary James Laig says the operation was conducted after an order was issued for the cargo. The smuggled refined sugar is consigned to MFBY Consumer Goods Trading and was declared as sleeper outsoles. When operatives from DA opened and inspected the container vans, they discovered around 520 sacks of refined sugar. The confiscated sugar in 3 container vans
is estimated at 85 billion pesos. The DA is prepared to charge the consignee with violations of the Food Safety Act and the Anti-Agriculture Smuggling Act of 2016. The container vans are still on hold at the port of Subic in Zambales and will undergo seizure and forfeiture proceedings. Moiri Insina for Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Thank you very much, Mori Encina, Net25 Philippines. Thank you. Ang consignee, tandaan ninyo ang pangalan, ilista na rin ninyo. Ako marami na akong listahan dito ng mga consignee. Marami riyan walang pangalan na nakakabit. Kagaya nito, MFBY Consumer Goods Trading. Yan ang consignee, MFBY Consumer Goods Trading. Sa pananaliksik natin, Chinese ang may-ari nito. Pero alam, binanggit dito. Yun ang aking napupuna at yan ang dapat bantayan natin, mga kapitbahay, sa mga aktibidades na ito ng mga consignee, mga illegal importers, kung hindi man illegal, legal na mga importers, illegal naman yung kanilang importasyon. Ito ang mga kailangang bantayan natin ng maigi, mga kapitbahay, sabagat dyan natin makikita ang sinseridad ng enforcement of law diyan sa ating bansa. Ano ito? Favi Flores, thank you very much for watching. Isa sa mga silent audience natin riyan, si Favi Flores. Taga saan ka, Mariko? Mariba o Parikoy? Aha, si Rosana Narumi ay nandito rin po sa Japan. Sabi ni Leonor Kurata. Sabagay, sabi ni Narumi, I'm watching from Japan. And then we have another, ito'y silent audience din natin, Leonora Mirador. Taga saan ka, Leonora? Ganda ng pangalan, ano? Leonora Mirador. Yung kanyang apelyido parang, anong tawag yan? Drama series sa Pilipinas, ano? Yung Mirador. Okay. Thank you very much. May nakakaligtaan pa ba ako? Wala na, ano? Wala na. Okay. Now, sabi ko na nga kanina, itong tungkol dito sa mga pagsalakay na mga otoridad natin, Department of Agriculture, Bureau of Customs, mga joint operations ito eh. Baka naman ito'y mapasama, mapabilang roon sa magnetic lifter na ito. Baka ito'y mapasama roon sa Farmally. Mga panahon ni Duterte na maraming mga kasalaulaan na naganap, walang solusyon tayong natatagpuan, naririnig, napapakinggan, nababasa hanggang sa kasalukuyan. Yun ang masaklap riyan eh. Pinangangalandakan, may operation kami, may nasa kote kami. Ala naman tayong resulta pagkatapos. Biglang nanahimik ang issue. It is time that we establish a special court, corruption court, and a special task force strictly dealing with corruption to eradicate this cancer. Yun ang sabi ng ating City Assessor, Ed Tolosa. Meron tayong mga ombudsman riyan, di ba? Yan is supposed to be pursigi ng mga kaso laban sa mga public officials. Meron tayong sandigang bayan. Baka kailangan pa ang sandalan ng bayan. Ngayon, sandigan eh. Sandigan eh. Pero tila wala akong nababasang mga resulta nitong mga pagsalakay na ito ng mga corrupt businessmen in connivance with Philippine government officials. Kaya siguro napapanahon itong panukalan ni Sir Ed Tolosa. It is time that we establish a special court attending to corruption and special task forces strictly
dealing with corruption to eradicate. Alam mo, may panukala na nito May panukala riyan na ibinasura, nakabimbin hanggang sa kasalukuyan, opinion actually, na isinailalim ng formal na pagsusulat ng ilang congressmen at senador natin na bumuo ng isang korte. Especially, ipursigi itong mga ganitong uri ng mga kaso in consonance dito sa panukala ni paring Ed Tolosa. Meron Kaya lamang ito'y sinalungat ng Department of Justice, sabi ni Rimulya, hindi na kailangan Gawa ng meron tayo mga proper courts na. Kumbaga ito'y redundancy. Ang problema natin dyan mga kababayan, itong masyadong dynasty sa bansa. Yung mga dynasties na ito na may mga utang na loob dito sa mga negosyante. Kaya hanggat hindi nawawala ang connivance between dynasties, family politicians, and businessmen, mahirap mawala ito Kagaya na lamang ito. I don't know kung ito ay pupursigi. I don't know kung ito ay isa sa ilalim ng formal na investigasyon. Sabagat maging sa Senado, sa hearing ng Senado, nabanggit na ito Kapatid ng First Lady, Araneta, Liza Araneta Marcos, kapatid ng First Lady. Partner ng isang Chinese na nasangkot, nabanggit mismo sa mga hearing, nasangkot sa mga smuggling. Mind you, mga agricultural products pa ang karamihan dito sa pagkakasangkot na ito. Bakit nawala ang issue ngayon? Nabanggit na ang pangalan sa mga Senate hearings, bakit parang binuhusan ng napakalamig na tubig? Nawala na ang issue sa bagay na ito. Yun ang mga dapat na ikangay pagkukulan ng pansin ng mga kababayan natin, ng mga kaibigan natin, ng mga kapatid natin riyan. At saka hindi lamang yan kapitbahay. Yaan ay nakasalalay na rin itong pagpapalaganap na ito ng ganitong mga karumal-dumal na mga ginagawa ng public officials. Kaya mga ito'y nakapamamayagpag sabagat tayo ay hindi umiimik. Well, tayong mga nandito ngayon, magkakaisang palad tayo. Tayong lahat ay nagkakaisa na pareho ang ating mga alituntunin, pareho mga damdamin natin, pareho ang ating mga adikain, pareho ang ating mga pangarap sa Pilipinas, at ang marami sa atin ay nagpapalaganap ng mga katotohanan. Kaya lamang hindi ito kumpleto kung hindi natin maipipilit doon sa mga bulag, mga pepe at saka mga bingi. Kaya kailangan double time tayo sa serbisyo. Tayong mga mulat ang mga mata. Tayong mga nakaririnig, nakadarama, nakakikita ng mga kasalaulaan na ito, huwag tayong manahimik. Sabi ko na nga, if you see something, say something. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig ng duroon. Dito sa amin sa Estados Unidos, silangang bahagi
Oras ng ating City Assessor Ed Tolosa, ganap ng alas 11:04 ng umaga. Samantalang dyan sa Pilipinas ang oras natin, alas 11:04 naman ng gabi. Diyan kay Leonor Kurata sa Japan, alas 12:04 naman ng hating gabi. Samantalang sa kaibigan natin dyan sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 6:04 ng gabi. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, Pan Saturday Live. Well, ituloy natin itong usapan natin mga kababayan. Sabi ko na nga kanina, if you see something, say something. Yun ay isa lamang sa mga instrumento na pwede natin gamitin upang sa ganon ay maiparating natin sa mga mamamayan natin. Huwag na sa pamahalaan. Sabagat ang pamahalaan ngayon ay nakukulapulan ng mga dynasties. Kagaya ng napag-usapan natin nung nakalipas na Sabado, 80% na mga mambabatas natin ay nabibilang sa mga dynastiya. 80%. Kaya hindi natin maisusulong yung anything that has something to do with anti-dynasty bills. Hindi maisusulong yan. Meron ng ganyan na paano kala na hanggang ngayon nakabimbin pa rin. Inaamag na, kinakalawang na 2 dekada nang nakalilipas. Anti-dynasty. Bakit nagkakaroon itong mga smuggling nito kagaya ng mga naibalita natin? Gawa ng connivance between this dynasty and the bosses. Yung mga dynasty kaya nakapamamayagpag sabagat may mga suporta pinansyal ito. Galing kanino? Galing sa mostly mga Chinese businessmen. From Metro Manila to the provinces to the far-flung areas ng Mindanao, ang connivance between the politicians at mga Chinese businessmen ay naandyan. Remember Duterte, 30 million. Sino? Dennis Uy. Kaya pagkatapos nito, 38 kumpanya na itayo nito. Ngayon nagkakanda kumahog sa bakat kaliwat kanan ang bangkarote. Isa lamang ito sa halimbawa ng partnership and connivance between political dynasties and then the bosses. Pinag-usapan natin yan last week. Pag hindi nawala yan, hindi makababangon ng maigi ang bansa. Sabi nitong isang bobong senador, kailangan baguhin ang saligang batas upang makapasok ang mga negosyante na makapag-invest sa bansa. Bobo! Walang nagbabawal sa mga negosyante na mag-invest sa bansa. Otherwise, wala tayo mga foreigners na mga investors sa bansa ngayon. Kung titingnan maigi nitong bobo na senador na ito. Kaya lamang, bakit walang mga investors, particularly galing sa European Union, particularly galing sa Amerika, na naglalagak ng kanilang mga investment sa bansa? Bakit? Sabagat ayon sa World Bank, ayon na rin sa mga pananaliksik, nagdadalawang isip ang mga miyembro na ito ng European Union at American businessmen na mag-invest sa Pilipinas sabagat ang priority na pinagkakalooban ng maluwag na proseso sa bansa ay mga Chinese, especially kung ang mga Chinese na ito ay dyan na nakatira sa Pilipinas. Hindi na kailangan pa na galing sa labas. Sabagat ang ginagawa ng mga Chinese na ito dyan sa Pilipinas, ang kanilang mga partners ay mga nandyan sa mainland China na ang karamihan dyan ay mga miyembro ng Politburo ng China. Mga bangkong inuutangan nila, China Bank, pagmamayari ito ng komunistang China. Kaya nagdadalawang isip itong mga investors natin from other countries na mag-invest. You do not need to change the Constitution to favor economic growth. Kaaliwas-wasan lamang ito ng bubong senador yan .
Ang problema diyan, etong ang dynastism na ito. Sa kasalukuyan, walang magagawa kayo riyan kung kayo'y mananahimik. Tingnan na lamang ninyo ang resulta nitong nakasalang ngayon na petition ng ilang mga concerned Filipinos, patriot Filipinos, na sa matahimik na pamamaraan, patuloy nilang iniimbestigan at inihihingi ng hustisya ang eleksyon noong 2022. Marami mga nagkikibit balika tungkol dito sa issue na ito ng eleksyon, pero may matahimik na gumagapang upang ilabas ang katotohanan. Ito lamang kailangan nating suportahan ng mga ito Gawa ng dito lamang natin makikita ang tunay, busilak, genuine na resulta ng eleksyon. Maraming mga ebidensya silang mga nakakalap, and in due time, pag-uusapan natin yan dito sa broadcast na ito. Ngayon, nananaliksik tayo, ayaw nating makuryente. Pero sa takbo ng pagsusulong nitong mga patriots na mga Pilipino na ito, ay nahahantad ang katotohanan ng pandaraya sa nakalipas na eleksyon noong 2022 presidential level. Next time, pag-uusapan natin yan. Ang pag-uusapan natin ngayon ang kasalukuyang problema. Dahilan sa connivance between the bosses, mostly Chinese businessmen, at ng pamahalaan, 80% ng Congress, nasa dynasty, at ang pamunuan ng Republika ng Pilipinas, dynasty pa rin. Presidente Marcos belonging to the dynasty of the Marcoses. Duterte, the same. Martial law noong mga Marcoses, tukhang na mga Duterte, kamay na bakal. Kaya nga ba't sabi ko kanina, may mga ambisyon na mga nakamamatay. May mga pagkain na nakalalason. Dito muna tayo sa ambisyon na nakamamatay. Tingnan ninyo ito. Either na dinaya ang eleksyon noong 2022, the process is going on. Tulungan ninyo yan. O kung palagay natin for the sake of argument, nanalo nga ang presidente na ito sa kasalukuyan sa Pilipinas. Mahigit ng 100 araw, almost 200 days. Ang hindi nga almost, more than 200 days nang nakalilipas. Anong mga nakikita ninyong progreso sa bansa, mga kababayan? Kung pakikinggan ninyo ang kanyang mga talumpate, talaga namang bubulwak sa inyong damdamin ang paghanga. Magaling magsalita ang presidente. Kung ang pagbabatayan lamang ang mga retorika ng presidente, ay talagang maniniwala kayo Pero sa isang tunay na makabayan, sa isang tunay na Pilipino, yung salita isang bahagi lamang ito ng analysis, ng pagtitimbang natin, ng pagbibigay ng diwa. Ang mga salita, isang bahagi lamang ito. Ang kaliwa nito sa balanse, the balance of justice. Ang kabila nito ay ang pagpapatunay sa mga wika, sa mga salita na kanyang binibitawan. Only magkakaroon ng katarungan ng mga Pilipino kung ang mga binitawang salita at ang mga nagaganap na bagay ay magkatimbang. Kung ang pananalita ay hawsyaw, nanduroon yan sa itaas. Ang katarungan sa mga Pilipino naandyan sa ibaba. Tingnan na lamang ninyo mga problema natin. Naibalita natin kanina, medical care. 50%
50% ng mga mamamayang Pilipino, mostly nabibilang doon sa poorest of the poor, deprived even of the primary care that these people need. Primary care na lang. Sinipon yung bata, nilagnat yung bata, itakbo sa klinika, sa center. Wala. 50% ng populasyon ng Pilipinas walang sapat na medical care. Patakan mo yan. 50%. Pagkatapos magpapaano kala kayo ng Constitutional Convention na sabi nitong bubong senador, huwag nang mag-elect, bumoto ng mga kinatawan, ang mga congressmen na lamang, mga senador na lamang ang kinatawan at 10,000 a day. 10,000 a day ang kanilang per diem. Tingnan ninyo itong reklamo ng mga teachers. Kanina, medical, 50% ng mga Pilipino deprived of medical care. Hindi galing sa atin yan. Yan ay resulta ng analysis and survey and data mismong ng primary care provider. Mismo ng primary care provider. 50% ng mga mamamayang Pilipino hindi nabibigyan ng sapat na ayuda ng tulong ng pamahalaan. And then, eto, mga paaralan natin. Samantalang 8 na beses nang bumiyahe ang presidente sa iba't ibang panig ng daigdig, ang mga paaralan natin na sinalanta ng napakaraming mga bagyo sa iba't ibang panig ng bansa, walang mapasukang maayos na mga silid-aralan ng mga kabataan. Dahilan sa una, kakulangan nito. Ikalawa, meron sanang mga silid-aralan, winasak na mga bagyo hanggang ngayon, hindi pa naipaayos. Ano ang sabi ng Alliance of Teachers? Ngayong araw na ito ng Sabado lamang ito. Today, Saturday. Ano ang sabi nitong mga miyembro ng Alliance of Teachers? Sabi nila, ang kasalukuyang administrasyon kailangan ay maglaan, nananawagan sila, maglaan ng funding sa education sector. Sabagat doon sa mga ipinangangalandakan ng presidente na pabahay sa 1 milyon, 10 milyon, 20 milyon, 100 milyong mga Pilipino, baliwala ito kung ang mga kabataan ay hindi nakapag-aaral. Kailangan nila at least 15.6 billion. Ito lamang ang budget sa kasalukuyan ay pinagkaloob ng pamahalaan sa Department of Education. Ang kailangan nila at least 100 billion. 100 billion ang kailangan nila upang maisaayos ang mga silid-aralan ng mga kabataan sa iba't ibang panig ng bansa. Ano ang ginagawa ng Vice Presidente? Akala ko ba siya ang Secretary of Education? Bakit kailangan pa manggaling ito sa mga teachers, sa mga hinain na ito? Bakit nanggagaling sa mga samahan ng mga guro ang mga hinaing ng kanilang mga kalooban, ang pagpadaloy ng dugo sa kanilang mga mata? Bakit hindi galing sa Sekretaryo ng Edukasyon? Meron siyang intelligence fund, di ba? Na hindi niya naman kailangan. Para saan ito? Politika? Meron siyang discretionary fund, another confidential fund.
650,000 million ito Presidente meron din. Sa budget ni BBM dito sa kanyang build, umabot ng mahigit 1 trillion. Build. Wala akong makita rito sa build na ito. Build. Hindi build Bill. Bill ito ng pamahalaan. Wala akong makita rito 1 trillion na nakalaan sa Department of Education o kaya sa mga gusali ng Department of Education. Ngayong araw lamang na ito, nagrereklamo mga miyembro ng Teachers Alliances. Kailangan nila ang mga classrooms. Sabagat sila ay patuloy na nagdaraos ng kanilang pag-aaral sa ilalim ng nyug, sa ilalim ng nyug, sa ilalim ng akasya, sa ilalim ng punong kahoy. Doon sila. O kaya sa ilalim ng gusali na winasak ng bagyo. Walang bubong. Winarat ng lindol. Doon sila. Nagdaraos ng kanilang mga lektura. 165,000 classrooms. 165,000 classrooms ang kailangan ng mga guro natin sa maayos na pagpapakalat ng edukasyon sa ating mga kabataan. Sabagay, hindi interesado riyan ng mga politiko Unang-una, yung mga congressmen natin riyan. Responsibilidad nila itong mga ito Tingnan yung kanilang mga constituencies kung kailangan nila ang mga funding. Kaya nga ba't meron tayong representative kumakatawan sa mga taong bayan, sa mga distrito nila Imposible na hindi alam ito ng mga representative natin. Kaya lamang hindi sila umiimik sabagat oras na nabigyan ng maayos na edukasyon ang mga kabataan, mamumulat ang mga kabataan sa katotohanan na ang mga politiko pala natin ay mga negosyante. Mga negosyante. For the pocket, of the pocket, and to the pocket. Yun ang mga politiko sa bansa nakararami. Pero de los buenos, hindi naman lahat. Meron pang mga natitira, mga ilan-ilan na mabubuti. Na mga congressmen, senador, mga gobernador, mga alkalde. Meron pang ilan. Kaya lamang ilan na lamang. 80% tandaan ninyo. 80% ng mga mambabatas natin ay nasa ilalim ng dynastia diyan sa bansa. Kaya maging yung ating mga professional diyan sa bansa, mga kapitbahay. Ngayong araw din na ito, ano ang sabi ni Senate President Zubiri? Ngayong araw lamang na ito. Kaya sabi ko na nga, ano nga ba yung sinabi ko? Nakamamatay na mga ambisyon. Ambisyon na mga nakamamatay, pagkain na nakalalason. Ano ang sabi ngayon ni Zubiri? Yan ay presidente ng Senado. Sabi niya, ako'y nangangamba, ngayong araw lamang ito today, Saturday. Ako'y nangangamba na baka yung mga manggagawa nating mga Pilipino, hindi lamang mga doktor, hindi lamang mga nurses na ngayon ay walang puknat ang exodus palabas ng bansa. Mga doktor, mga nurses, imagine. The other day, di ba binalita ako sa inyo? Itong mga nurses na ito na kinalap dito sa Canada, 350 new nurses ang nawala sa Pilipinas, magagaling na mga nurses, nawala sa Pilipinas, ngayon ay lilipad patungo ng Canada. Bakit? Greener pasture. Malaking kinikita. Diyan nga naman sa Pilipinas, 10,000 ang rural nurses, 15,000 ang mga municipal nurses. Paano kayo mabubuhay?
15,000 isang buwan. Samantalang dito, yung 15,000 na yan, isang araw lang yan. Dolyar pa. Exodus ng mga nurses. Exodus ng mga doktor. Hindi baling hindi sila lisensyado dito, tinatanggap sa Canada. Mga doktor, mag-aaral kayo rito for licensure sa Canada habang kayo naghahanap buhay. Kaya noon sabi ni Zubiri, ako'y nangangamba na baka hindi lamang mga nurses, hindi lamang mga doktor ang mag-alisan sa bansa. Bakit? Sapagat yung kanilang minimum, barya lamang yan sa araw nakita dito sa Amerika Barya. Kaya isinusulong ni Zubiri 150 pesos per day, hindi per hour per day. 150 pesos per day ang isinusulong niya na minimum. Magkano sa dolyar yan? $3 lang yan Magkano ang minimum dito sa Amerika? 15. Ang iba, medyo mahirap pa, mga mom and pop na mga tindahan, 10 pesos, $10 an hour, hindi a day. An hour, mga kapitbahay. Palagay pa natin for the sake of argument na 10 pesos na lang $10 na lang ang minimum namin dito sa Amerika. Palagay na natin $10. $10 magkakaano yan per hour Magkakaano yan sa Philippine money? I-multiply mo na lang ng 50. $10 times 50 na lang. Meron kang 500 pesos. Isang oras yan. Isang oras, equivalent to Philippine money. 8 hours labor law, multiply mo yung 500 times 8. Sa isang araw, ilang pesos ang kikitain mo kung nandito ka sa Amerika? 8 times 5, 4,000. Sa isang araw, 4,000 pesos ang kita mo kung nandito ka sa Amerika. Kaya sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, baka yung mga manggagawa natin maubos Oras na sila mag-qualify na magtrabaho abroad, baka iwanan tayo. Kung hindi pakikinggan ng Senado, hindi pakikinggan especially ng Kongreso, ang 150 pesos per day na minimum salary dyan sa Pilipinas. Well, sabagay may mga bentaha at may mga disbentaha ito doon sa mga walang trabaho. Malaking disbentaha ang 150 na yan. Walang trabaho, so walang kita. Kung ang 150 per day na yan ay pairal, baka yung mga switik naman ng mga negosyante magtaas ng presyo. Kontrolado nila. Bakit? Karamihan to mga Chinese And then ibalik natin yung koneksyon ng Chinese dynasty. Matina ang poorest of the poor. Isinusulong at least 150 minimum per day salary ng mga manggagawa. Hindi malayong mangyari yan, Mr. Zubiri. Hindi malayong mangyari yan. Naiwanan kayo ng mga manggagawa riyan. Hanggat hindi nawawala ang kontrol ng mga dynastia diyan sa bansa in connivance with bosses, mga amo, mostly Chinese businessmen, walang mangyayari na pag-unlad na katotohanan diyan sa bansa. Eto mga nakikita ninyo mga high-rise na yan, plastic lamang yan Fake na economic progress yun. Bakit? Tingnan ninyo mga nakatira riyan. Sino mga nakatira sa mga high-rises na yan dyan sa Metro Manila? Juan de la Cruz ba mga nakatira riyan? No, hindi. Sino mga nakatira riyan?
mga temporaryo na mga transient na mga mamamayan. Mostly again, Chinese ang mga nakatira riyan. Bakit? Sabagat yung mga may-ari ng mga hotel dyan, by the way, inirereto yan condo hotel. Condo hotel. Pero wala naman kayong tunay may-ari ng unit dyan sa condo hotel na yan. Kaya hindi ko isinusulong yan eh. Ang pangalan ng mga investors, ng mga developers, condo hotel. Ang sales talk sa inyo, bibili kayo ng isang unit, nasa pangalan ninyo ang unit, pero hindi kayo makakaakupa. Kung aakupa kayo ng binili ninyong unit sa condo hotel, kailangan mag-appointment kayo sa kanilang management. Walang pinagkaiba sa timeshare. Ang masaklapan nito, ang sales talk sa inyo, meron kayong unit na binili sa ex-condo hotel, kunyari. Pero pag pinuntahan ninyo, alin ba rito yung ex-unit ko? Wala. Bakit? Sabagat, ginigisa kayo sa inyong mantika. Yung unit ninyo, hindi naman talaga ninyo unit yun eh. Unit yun ng korporasyon eh. Isa lamang kayo sa mga shareholder ng one unit sa korporasyon na yan. Kaya kung kayo aakupa, hindi kayo pwedeng umakupa ng more than 30 days. Sinong may control? Chinese na naman. Saan galing ang investment? Partnership sa mainland China. Kaya may control eh. Kaya walang mangyayari kung kayo'y mananahimik riyan. Yung abuso na yan nagaganap sapagat ang tingin ng mga political bigwigs na ito, mga dynasties, mga amo sila. Hindi sila mga public officials. Hindi sila mga elected officials. Ang tingin nila sa sarili, sila'y mga amo. Naalala ko tuloy, one time, umuwi kami ng probinsya. Nakita ko yung gobernador, nagkasabay kami sa airport eh. Kilala ko yung gobernador sapagat anak ito nung kasabay kong sa edad. Yung tatay nito ay nakagisnang ko na sa probinsya namin na politiko. Assuming na public official yung tao na yon, nagkatabi kami doon sa airport, sa Pili Airport sa Naga. Nagkatabi kami. Binati ko. Hi, Gob. Good morning. Pauwi kami ng Manila eh. Nandoon siya, katabi niya yung 5 security guards. Alam mo yung tingin sa akin? Sabi niya siguro sa kalooban to, sino ba nung tarantado na itong babati sa akin? Public official yan. Di ba? Kahit na sandamakmak yung problema mo, butante yung bumabati sa iyo eh. Hi, Gov. Good morning. Yung tingin sa akin eh, kung medyo manipis-nipis ang katawanan eh, natunaw. Yung mga security, yung tingin sa akin eh, hindi naman ako kapangitan. Yung tingin sa akin ng mga security, akala nila killer eh. Ganyan ang public officials natin. And speaking of airport, naalala ninyo ilan ang kaso ng mga pandarambong dyan sa airport? Tingnan ninyo itong nangyari dito sa isang writer, manunulat na babae, Pilipina. Nung isang araw lamang ito naganap. Yung Pilipina, paalis, papunta siya ng, I think, Middle East, Egypt or Israel or somewhere. Papunta siya roon. Pasok na siya sa immigration sa Ninoy Aquino International Airport. Siguro napagdudahan siya, ano ba itong klaseng babae na ito? Saan ito? Baka ito nagbibenta ito ng laman. Inimbestigahan ng maigi. Masaklapan ito, sa investigasyon, hinihingan pa siya ng diploma. Sino naman biyahero, mga kababayan? Sino naman biyahero ang magdadala ng diploma? Alam mo, yung unang hiningi pa, hindi lamang diploma,
Meron ka bang, anong tawag yan, journal, yung graduation book? Meron ka bang graduation book? Yung journal? Wala ho eh, babiyahe ho ako eh. Ako'y mamamasyal eh. Ano naman, mambigat ho ng journal book na yan. O kung wala ka niyan, diploma na lang. Sino mabiyahe magbibit-bit ng diploma? Yun ang pang-aabuso dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Pakinggan natin sandali ito, ha? Ito yung report ni Bon Aquino. Pakinggan natin kung paano dinuhagi ang isang biyahero. Yan ang larawan ng airport sa Pilipinas. Sinulit ng freelance writer na si Cham Tanteras ang kanyang trip to Israel. Nag-enjoy raw siya ng husto sa solo travel noong December 2022. Pero bago nakabiyahe, hindi raw naging maganda ang kanyang karanasan. Sa video na ipinost niya sa social media, ibinahagi niyang maaga siyang nagpunta sa NAIA Terminal 1. Pero pagdating sa immigration counter, sabi niya sa akin, "Ma'am, I'll bring you to this office ha. We will tinanong ako kung if my parents are separated or together. He also Tanda asked mo, me if may marites pa I have pala already roon, ha? graduated. Sabi ko, yes. mas nagulat siya sa mga sumunod na hiningi sa kanya. Hiningan niya ako ng yearbook. Sir, hindi naman ako magdadala ng mabigat na yearbook while traveling. Sabi niya, if you didn't bring your yearbook, do you have your graduation photo with you? He has like remarks pa na, parang hindi mo naman kamukha, ganon. Pinahawak pa raw kay Cham ang isang border questionnaire form. Walang sinabing reason, pero sobrang kinakabahan na ako. Sa haba ng interview, makailang ulit daw siyang pinuntahan ng ground staff ng airline dahil pasara na ang boarding gates. Sabi naman nung person sa IO, no, hindi ko siya i-offload. Pero wait lang, marami pa akong tanong. And then when I finally got it, nag-signal na yung ground staff inside the boarding gate. Sabi niya, no na, close na. Nasayang ang 19,000 pesos na ticket niya. Pero dahil gusto talaga ni Cham makabiyahe, nag-book siya kinabukasan ng isa pang flight sa ibang airline at ibang terminal sa halagang 27,000 pesos. Ako personally, I feel discriminated. I did all my best to bring as much as I can. I feel like relevant sa trip. Paano pala kung hindi ako graduate? So I'm not allowed to. Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News. Antakay mo yan. Isa lamang ito sa halimbawa ng ambisyon na nakamamatay. Ambisyon ng ating mga politiko na mangibabaw sa kanilang kapangyarihan to the extent na yung taong bayan namamatay. Tingnan na lamang ninyo, itong Ninoy Aquino International Airport, for example. Ano ang mga tala na nakuha natin dito? Ito'y survey, hindi lamang survey, kundi ito ay mga analysis and then investigations and then research ng mga kumpanya involving traffic in the air and then airports worldwide. Pilipinas. Tingnan ninyo ito, ha? Mamaya na itong mga individual cases. Pilipinas. Tandali. Mali ito, mali. Oh, ito pala. Okay. Ano ang kanilang research findings na nakita diyan sa Manila International Airport? Report. Sabi nila, complaints na mga biyahero, most often complaints ng mga pasahero. Numerous security checks, as many as 4 in some certain routes. Security checks. Well, na-experiensyahan natin yan, pero sa akin, it's okay. Nagdaan sa isang security, hanggang na makaupo ka doon sa lobby palabas ng papunta ng tube ng eroplano. Long, often disorganized check-in queue. Yung pilahan para sa mga check-in.
dapat kasi, well, dyan sa atin sa Ninoy Aquino, Terminal 1, dapat kasi may mga sign ka riyan. Ito ang New York, ito ang Canada, ito ang blah blah blah. Oh, ilan lamang ang mga nakikita mo mga signage doon, magtatanong ka pa, saan ba ang pillar rito papunta ng John F. Kennedy? Saan ba ang pillar rito papunta ng ganito? Mahaba ang disorganized na pilahan sa check-in dyan sa Ninoy Aquino. Hindi ho ito galing sa akin. Ito ay dokumento ito ng mga research. Notorious arrival procedure and red tape. Ninoy Aquino International Airport dyan, ha? Notorious. Mantakay mong lingwahe na ito. Notorious arrival procedure and red tape. And then, eto na, kakulangan, the lack of seats at the departure gates. Kulang daw yung mga upuan riyan. And then, delayed flights. Well, ito, hindi na natin ito makontrol. Ano? Delayed flights at saka luggages releases. Delayed luggages. Ito, mapanganay. Bakit kailangang ma-delay? Alam ninyo, from the airline, may mga conveyor yan ng mga jeeps. Kakarga roon, ilalagay doon sa receiving baggage section, and then ikakarga na sa conveyor belt para umikot. Anong itatagal doon? Not unless na ito ay isinailalim ng masusi na paghalughog. Di ba? Delayed flights, okay lang sa akin ito. Delayed luggages release, yun ang problema. Bakit? Mabagal. Not unless nasabit ito bago na isalang sa conveyor belt. Hindi ba? And then, ito masaklap. Sandali. I-delay ko muna ito. I-delay ko muna yan. Ito muna. Report ng Hawaiian Island. HawaiianIsland.com. Sabi nila, ang airport sa Pilipinas is among the worst airports in Asia and the world. Hawaiian Island yan, ha? Ito ay mata, tenga at ilong ng mga biyahero. HawaiianIsland.com. Ang Pilipinas ay nasa ranggo na among the worst airports in Asia and the world. Sabi naman ng travel website, mahigit sa 500 na global airport sa bansa, ang Pilipinas ang isa sa mga pinakang grabe. Of the more than 500 global airports in the world, Philippines is among the worst. Sabi pa rito 57% ang NAIA, 57%, or among the 3 most stressful airports in Asia, ang Ninoy Aquino International Airport. 57.8% ang grado nito, nabibilang sa 3 na pinakamasasamang mga paliparan sa daigdig. Kabilang ito ang Sydney Kingford Smith International Airport ng Australia at Tan Son Nhat International Airport sa Vietnam. Yun ang mga partners nito sa pinakamasasama na mga paliparan sa daigdig. Ano ang sabi ng travel guide? Particularly ng Guide to Sleeping in Airports.com. Sabi nila, ang Ninoy Aquino International Airport is often frustrating airport. Nakadidismaya sabagat wala man lamang itong proviso
sa mga tao na stranded sa kanilang mga biyahe. Another research, galing naman ito sa Bounce. Ang Bounce ay isang international organization na nagbabantay sa flow o kaya daloy ng mga luggages ng mga pasahero. B-O-U-N-C-E. Bounce. Sabi nitong Bounce, ang Naya, Ninoy Aquino International Airport, the worst airport in the world out of 38 airports included in the study for business class travelers. The worst, sabi ng Bounce, ang kanilang mga binabantayan, ang daloy ng mga baggages sa iba't ibang panig ng daigdig. Yung ikot ng mga bagahe ng mga biyahero natin, ano ang kalidad nito? Paano ito inililipat? Paano ito natatanggap ng mga may-ari ng mga bagahe? The Philippines, of the 38 airports, is the worst. Pantakay mo yan. Kung titingnan natin mga kababayan, bakit natin ito pinagtutuunan ng pansin? Gawa ng ito'y reflection po ito ng bansa sa mata ng mga tao na nagpapaliit ng daigdig. These are the people who travel. Ito ang mga biyahero. Ito ang mga marites na nagdadala ng mga balita sa mga lugar na kanilang napupuntahan. And the worst of the worst is, eto na, ano ang mga records naman diyan sa Pilipinas na may kaugnayan sa mga reports na ito? Totoo ba o hindi? Sinisiraan lamang ba ang Ninoy Aquino International Airport o kaya ang Pilipinas nitong iba't ibang mga research groups na ito, ng iba't ibang mga research agencies na ito? Tunghayan natin. Sabi mismo ng lokal na sources diyan sa Pilipinas na nagbabantay ng mga biyahero rin, ang Pilipinas totoo na kailangan magkaroon ng mga pagbabago. Bakit? Sabagat napakarami na ng mga kaso involving pagnanakaw, pagtatanim, pag-aani, diyan sa airport. Remember, unang-una, 2015, panahon ni Rodrigo Duterte. Mga pulis ko yan, mga sundalo ko yan, pag kayo'y naagrabyado, barilin ninyo. Anong kaso ron? Tanim, bala. 2015. Ilan ang mga nabiktima na mga kapwa Pilipino ito? Hindi ito mga dayuhan, mga mare ko, mga pare ko. Mga Pilipino binibiktima ng kanyang kapwa Pilipino na ang tingin sa kanyang panunungkulan ay hindi serbisyo, kundi oportunidad na magkaroon ng iligal na yaman sa magitan ng pagnanakaw. Tanimbala, 2015. 2020, pastillas. Bilyon ng halaga ng pera na nakurakot ng rank and file dyan sa Ninoy Aquino International Airport dahilan sa pastillas. Well, ang detalye nito alam na naman ninyo sapagat diyan ay umabot na sa pandinig ng Senate Blue Ribbon, umabot na sa pandinig ng national government. Ano nangyari? Hanggang ngayon, napakabagal ng pag-usad ng pastillas. Ang masaklap nito, hindi na yung mga naging conduit sa Ninoy Aquino International Airport. Huwag na yun. Kundi ang mga nakapasok na mga may 5 milyon na mga illegal na mga Chinese dyan sa Pilipinas. Ayon nga sa mga mambabatas natin, mga senador, marami rito ay mga miyembro ng PLA.
nakapasok sa Pilipinas gawa ng pastillas na nagsimula noong 2020. O hindi lamang yan, lately lang, napakinggan naman ninyo. Hindi lamang yan, naalala ninyo yung Thailander na ninakawan ng pera? Naalala ninyo yung isa pang dayuhan na ninakawan ng relo? Yun ang larawan ng Ninoy Aquino International Airport ngayon, mga kababayan. Bakit umabot sa ganito ang kalagayan ng ating kapaligiran? Bakit talamak kaliwat kanan ng pang-aabuso ng mga nanunungkulan? Sabagat wala hong dignidad ang liderato. Naalala ninyo yung sabi ni Mr. Marcos, nananawagan ako sa mga kababayan natin, magbayad kayo ng inyong mga buwis. Meron ba siyang pangahawakan na dignidad sa panawagan na ito na sundin ang batas, bayaran ng buwis? Meron bang dignidad ang presidente na sabihin sa mga empleyado ng gobyerno, huwag kayong mangungurakot, huwag kayong magnanakaw, huwag kayong aabuso sa inyong tungkulin? Ang presidente, hinusgahan ng PCGG na nagnakaw. Ang presidente, hinusgahan ng batas na hindi nagbayad ng buwis. Ang presidente ay hinusgahan na miyembro ng sindikato ng mga political dynasties sa bansa. Yan ang ambisyon na nakamamatay. Well, ang ambisyon na nakamamatay ay pwedeng sugpuin ng taong bayan kung tayo po ay may mga mata na nakakikita, may mga ilong na nakasisinghot, nakaamoy, may mga tenga nakaririnig ng mga kasalaulaan. Inside, kuro-kuro, opinion, Pan Saturday Live. Good morning, pare ko, Rody Santos. Good morning. Paring De Vera Mundala Leo de Lope. Pare ko, magandang umaga. Sabi niya, good morning. Teresita Sampaga. Hi, Tere. Welcome now here tayo. Ngayon ko lamang nakita uli. Ang pangalan ni Maring Teresita Sampaga. Good evening, Furel. And of course, si Angel C. Parulan. Girl ako, Furel. VP Fiona. Tahimik kasi may confidential fund na. Iba naman pangalan. Fiona na ba ang pangalan? Isa lang ang tumatak sa isip ng mga nabudol. 20 pesos na bigas. Sabi ni Angel Parulan, isa lang ang tumatak sa isip ng mga nabudol. Yaan ay walang iba ang 2 pisong halaga ng bigas. Medi Foster Loza, magaling magsalita kasi may scriptwriter, may director pa. Well, totoo yan, Medi Foster Loza. Ang bilib ako ay yung kanyang speechwriter. Magaling ang pinutukan ng aswang, magaling. Sila halos ay bayad at paghakot sa mga tao para lamang meron silang audience during election. Alam na kasi nila na sila ay mananalo at nakaredy na ang SD card. Kaya bawat kampante na sila yung mga miyembro ng BBM. Sabi ni Angel Parulan. Rosita DC Furel, good morning and God bless you and the family. Sabi ni Maring Rosita DC, Ayoko niyan, parang Junior Dal.
Halos sa kampanya pa lamang ay lamang na ang mga kakampeng. Kaya nga wag tayong manahimik mga Mariko. Hindi ko lamang maalala yung pangalan ng mover nitong patuloy na lumalaban sa paghantad ng tunay na naganap noong elections of 2022. Pero suportahan natin. Sa mga messaging dyan sa Facebook na andyan lahat. Suportahan natin sapagat maging ito man ay anong tawag niyan, bias o kaya makabayan, beside the point po ito eh. Ang tunay na importante rito ay ang matuklasan natin ano ba talaga ang naganap noong elections of 2022. That is the most important thing na kailangan tugay-gaya natin at tulungan natin. Wala nang magtitiwala pa na mga investor sa Pinas dahilan sa talamak na korupsyon at tamad na administrasyon. Agritur lamang ang nalalaman nito pagbalik utang na naman ang ipinagyayabang. Yan ang sabi ni Angel C. Parulan. Nangunguna pong bobo na senador si Robin Padilla alias Boy Silly. sabi ito ni Leonor Curata, sinabi mo yan ha. Yes sir, ang dynasty sa atin ay para na mga dinosaurs sa laki. Sabi ni Rosana Narumi. Thank you Rosana. Maraming salamat. Good observation. Mahirap na tumbahin. Mahirap nang itumba. Kaya lamang 113 million ng mga Pilipino. Kung ang ating mga mamamayan ay muling mapukaw sa EDSA Power Revolution, matahimik na paghahayag ng damdamin, walang imposible riyan eh. Kailangan lamang magsalita tayo. Sabi ko na nga, ang influensya ng media, malakas. Gamitin natin to the advantage of truth and reality. Ito pong social media natin. Kaya lamang, do not confine the rhetorics among us. Kailangang ilabas, pilitin na mapakinggan, marinig nitong mga followers na salungat sa damdamin ng bayan. Nakakita ninyo, may mga nababasa ko riyan at may mga pinadadala sa akin ditong mga mensahe na nagsasabi na namulat sila sa pakikinig sa programa natin ng katotohanan. Nabulagan sila sa mga masasarap, matatamis na mga kataga. In fact, pakinggan ninyo ito. Naalala ko tuloy dalawa itong mga vloggers na pusikit, pusakal na mga Duterte Marcos followers. Dalawa ito Pakinggan ninyong maigi ang kanilang mga banat ngayon. O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Kung yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan nyo kami ngayon. Hindi naman. Alam mo yan na isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali Tsaka minsan, nabula tayo Aminado naman tayo nabula. Kaya nga nabudol Ginusto mo ba budol? Alam mo, malayo talaga yung sinabi niya noong election sa ginagawa niya ngayon. Huwag na tayo maglokohan. Di ba? At ngayon, di ba dami-dami explanation kung sino-sino ng mga anonymous profile. Isa lang naman ang dapat mag-explain Yung Marcos. Yung presidente. Nakita ninyo? Kaninong mga tinig yan, mga kababayan? Sabi ko na nga, itong dalawa na ito ay mga pusikit, mga pusakal, blindfolded followers ni Duterte at saka ni Marcos. Nabudol daw sila Sino ang mga ito? Si Sasot, tama ba ang pangalan niya? Sasasot at saka si Banat Bay. Silang dalawa. Natatandaan ninyo nung panahon ng eleksyon, malaki ang mga followers ng mga ito.
Malaki ang mga napaniwala nila na ang kanilang kaalaman ay tunay na busilak. Naniwala sila sa mga kampanya ng mga Duterte, sa kampanya ng mga Marcoses. Ngayon, ano ang sabi nila? O sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Kung yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan niyo kami ngayon. Hindi naman. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan, nabula tayo eh. Aminado naman tayo nabula. Kaya nga nabudol eh. Ginusto mo bang budol? So, ginusto mo bang mabudol? Nabola kami eh. Sasasot at saka si Banat Bay. Nakita na ninyo? Kaya kailangan ipalaganap ang tunay na katotohanan. Especially itong patuloy na ginagawang investigasyon at ginagawang pananaliksik at ginagawang paghahantad ng katotohanan sa nakalipas na 2022 elections. Kailangan nila ang inyong mga suporta upang maisulong ang ganitong uri ng adikain para sa taong bayan. GS Web Radio para sa mga Pilipino. Yan ay panawagan lamang natin dun sa may mga busilak na puso. Puso ko sa bayan ko. Kaya tandaan ninyo itong ICC, kailangan well, of course, sa mga nandiyan na majority sa pamahalaan, nabibilang sa mga dynasties, nabibilang sa mga bosses, mga amo ang ibig sabihin. Hindi nila ito susuportahan. Pero ito'y isang maliwanag na halimbawa na kailangan ang suporta. International Criminal Court binigyan ng babala ang mga Duterte sa Pilipinas, mga Batu-Balani sa Pilipinas, na ang kamay ng tunay na batas ay nakaabang upang ito ay ipairal at parusahan ng mga nagkakamali. International Criminal Court. Kaya lamang dyan sa Pinas, hanggang may dynastiya, walang kalutasan ang tukhang dyan sa bansa. Ay, alam mo si Mr. Maku magaling Ano? Alala ko tuloy hindi lamang itong nakalipas na anibersaryo ng BIR. Ano ang sabi niya nung umakyat siya sa podium? Sabi niya, pay taxes, the right amount, and on time. Pagkatapos may nagwagayway, Mr. Marcos, 203 billion itong tax evasion mo. Yan ay isa lamang yan, ha? Isa lamang yan sa mga halimbawa na kailangan nating bigyan ng masusing atensyon at maipaabot, maiparating sa ating taong bayan. Parang Jeffrey Espinasiao, naandyan siya sa atin sa YouTube. Sabi niya, good morning na lamang bro. Wala na talaga sa FB ang Fun Saturday. Sa YouTube na meron. Nasa YouTube ang partner natin. Maliwanag dyan pare ko. Maski ang quality ng ating audio at saka ng video, maliwanag ang ating naandyan sa YouTube Kaya sabi niya, tuloy pa rin kami rito. Okay lamang. And bless you always. Have a good Saturday fun. Paki-shout out na lamang sa lahat ng mga kakampink at mga miyembro ng Kilusan kontra China. Yun ang isa pang bagay pare ko. Yan ang isa pang bagay na kailangang suportahan natin, isulong natin, ipalaganap natin. We do not mean the Chinese people dito sa kampanya na ito, Kilusan kontra China. Ang ating tinutundukan dito ay ang Chinese Communist Party. Sabi ko na nga nung mga nakalipas na broadcast natin, ito ay salot maging sa kanilang mga mamamayan, itong Chinese Communist Party. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado
dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, ang oras natin kapitbahay, 4 minutes makalipas ang alas 12 ng hating gabi, Philippine Standard Time, 12:04 ng tanghali dito naman sa amin sa Estados Unidos. Leoncio Kaalim Alhambra. Sabi niya, watching from Quezon City, and good evening na lamang, sabi ni parang Leoncio Kaalim Alhambra. Bagong pangalan din natin ito sa ating official community. Pare ko'y, maraming salamat ha. Maraming salamat Leoncio Kaalim Alhambra. Medi Foster Loza, Rosana Narume. Parang tunog hapon din ano ha? Siguro nakapag-asawa rin ito ng Japanese. Parang si Leonor Kurata. Narume, Rosana, Angel C. Parolan dyan sa Hong Kong. Junior Dal pare ko saan ka ngayon pare? Junior Dal, hello po Furel, bless you and the family. Sabi ni Rosita DC. And then let me see, baka ako'y may nakakaligtaan sa ibang bahagi ng ating messaging. Sandali ha. I-scroll down ko lamang. Okay, ayos na. Janet Sasot pala. At saka Banat Bay, sabi ni Leonor Kurata. Walang preno sa pangungutang ang gobyerno ng Pilipinas, sabi ni Rodi Santos. Trio po sila, sabi ni Kurata. Sinong trio, Leonor? Hindi ko alam ang trio na ito Sino ang trio? Medyo naging busy lamang po ako, sabi ni Teresita Sampaga. Okay. Ayos na mga marikoy. Ayos na mga parikoy. Ha? Nabasa ko na. Yung aking misis na sabi niya, hindi nabasa pa. Kailangan mo sa'yo. Basa ko na si Parin Jeffrey Espino. Kabilang ito sa ilang mga manunood natin dyan sa YouTube. Thank you very much. Maraming salamat. Ito nga pala, ngayon lamang ito Ngayon lamang itong araw ng Sabado. Idaragdag ko na rin ito gawa ng yung mga nasa kote ng Bureau of Customs at saka ng Department of Agriculture doon sa Angeles, sa Pampanga. Dito naman sa Navotas, ngayong araw din na ito ng Sabado, may nasa kote rin doon ng Bureau of Customs. Nakaagapay ang ibang mga ahensya pa ng gobyerno na nagkakahalaga 120 million na halaga ng iba't ibang uri ng mga karne at saka mga seafood products. Ngayon lamang ito, araw na ito ng Sabado. Yan ay dyan naman sa Navotas. Ayon sa BOC, ang mga produkto na ito ay galing pa sa iba't ibang panig ng daigdig. Mostly galing sa China at saka Brazil. Patakay mo yan. Mga komunistang bansa ito Brazil, sosyalista, at saka China. Itinatambak sa Pilipinas yung mga karne. Alam naman ninyo na mapanganib ang karne. Gawa ng hindi natin alam kung saan ang mga sources nito. Kaya nga ba't mamaya sa pag-uusapan natin ang mga pagkaing nakalalason. Pagkain na mga nakalalason. Pag-uusapan natin yan mamaya. Kasama na riyan ang mga karne sa ating Fun Saturday Live Sabado. Fun Saturday Live! Saturday Live! And of course, pag-uusapan din natin itong mga birthday celebrants natin. Pag-uusapan natin yon. And of course, mga balita international. Pag-uusapan pa rin natin yan hanggang 1:00 tayo ng hapon, Eastern Standard Time. Sabagat tayo po'y nagsimula ng 10:00 ng umaga, Eastern Standard Time. Correct, Furel, walang preno sa pangungutang ang pamahalaan ng Pilipinas, sabi ni paring
Rudy Santos. Walang preno. Naalala ko tuloy itong mga karne galing China. Pakinggan ninyo mga kababayan, etong susunod kong ibabalita sa inyo. Lalo na kayo mga naandyan sa Pinas, na binabaha kayo riyan ng mga bagay-bagay, mga pagkain mostly na galing sa China. Binabaha ang Pilipinas ng mga galing sa China. Ang heading ng programa natin ngayon ay mga pagkain na nakalalason at mga ambisyon na nakamamatay. Natapos na natin yung ambisyon na nakamamatay, simulan natin ang mga pagkain na nakalalason. Pakinggan ninyong maigi ito, sapagat ang Pilipinas, isa yan sa mga dinaragsaan ng mga pagkain na galing sa China. At ito ay galing mismo ito sa pananaliksik ng Global Times. Galing sa pananaliksik ng Global Times, ang sabi nila, ang China ay isa sa mga pinakang malaking sources na mga fake food scandals. Mga palsipikadong mga pagkain, mga iskandalo ng mga pagkain na mga palsipikado na galing sa mainland China. Breaking news! Ito na! Ito na! Franklin Isaac, dating general, Agono, yung isa po sa hindi ko maalaala. Sila yung mga nagsusulong, pare ko. Thank you, Mare, Leonor Curata, tama yan. Si Franklin Isaac, isa ito sa mga nagpapasimuno ng patuloy na investigasyon at pananaliksik na may kaugnayan dito sa irregularidad ng eleksyon itong nakalipas na Mayo 2022 diyan sa Pilipinas. Thank you, sir, for the info, permission. Okay, good night. Matutulog na daw si Rosana Narumi. Late na naman ako. Anyway, good PM na lamang sa lahat. Mahirap po na walang pera. Nakaw, pulos trabaho na lang kahit weekend. Sabi ng mare nating Mirna Guillermo. Mirna Guillermo. Mahirap daw ang mahirap. Makapagpatayo ka ba ng mansion katabi ni President Donald Trump? Mirna Guillermo. Sabi ni Leonor Curata, yan po ang troll ng mga troll ni Duterte. Janet Sasot at saka Banatbay. Okay. Teresita Sampaga, isa po sa TN Trio. Si retired General Eliseo Rio, dating ICT Deputy Director. Sila yung mga nagsusulong nitong patuloy na hindi binibitawan na issue ng mga pandaraya noong Mayo 2022. Nabalikan natin itong China, mga kababayan. Ito'y galing dito sa ilang pananaliksik, hindi lamang nitong Global Times, kundi ng iba pa. Ayon sa kanila, 10 years ago, ang pananaliksik nila ay nagsimula na isinagawa sa China. Ito'y dahilan sa mga lumalaganap na mga balita na galing sa China, ibinebenta ang mga pagkain na hindi tama. Like for example, mga daga. Aray. Mga daga at iba pang uri ng mga hayop na kanilang ibinebenta doon sa Shandong, China. At ito ay hindi nila sinasabi na ito'y mga karne ng daga at iba pang mga hayop sa mga sakahan diyan sa Shandong, China. Hindi lamang yan, naalala naman ninyo, di ba lumaganap diyan sa Pilipinas,
yung mga plastic rice. Bagaman hindi na patunayan sa pananaliksik nila na may mga plastic rice nga na ikinalat na nakarating dyan sa Pilipinas, pero may mga lumaganap na mga iba pang mga reports, hindi lamang mga plastic rice, kundi maging yung iba pa kagaya ng itlog. Itlog. Ayon sa pananaliksik ng Global Times, yung itlog napakahirap na tingnan, napakahirap na malaman kung ito ay fake o ito ay totoo. Itlog. Itlog and then mga karne na galing sa China. Pakinggan natin itong report na ito. Malaman ninyo, ito pagliliwanag natin, ang mga ito ay galing sa mga pananaliksik, sa mga fake foods na galing sa mainland China, exported sa mga bansa, kasama na ang Pilipinas. Alalayan natin maigi, dalawa muna ito sa mga palsipikadong mga pagkain na ibinebenta. Well, of course, hindi ito sanction ng Chinese government, pero ito'y nakalalabas sa magitan ng mga switik na mga negosyante, exporters, pinadadala sa ibang mga bansa kasama ang Pilipinas. But if you're visiting parts of Asia, you need to be very careful. Fake food containing extremely harmful toxins and substances is a huge problem in China. Here are fake Chinese foods that could kill you. Eggs made out of wax. Who doesn't love eggs? They're so versatile and they go with just about everything. In China, tea eggs and century eggs are very popular. Salted duck eggs are another delicious Chinese staple. However, there have been many reports over the years of fake eggs made from inedible and toxic materials. The egg whites and yolk are reportedly made from resin and pigments, while the shells are made from wax, calcium carbonate, and gypsum powder. The fake eggs apparently look exactly like the real thing, and the only surefire way to tell the difference is by cooking them. According to a Time article published in 2012, fake eggs have been a problem since the 1990s in China. Unfortunately, it's hard to tell what's fact or fiction when it comes to fake eggs. If you buy eggs from China, you definitely shouldn't eat them raw like Rocky. Cooking them will reveal whether they're the real deal or a potentially harmful imitation. Metal-tainted rice. In China, rice is eaten with just about every meal. However, there are many risks when it comes to eating rice in China. There have been reports of tainted rice laced with cadmium and other harmful metals. The metal-tainted rice is reportedly due to China's pollution problem. According to the International Agency for Research on Cancer, cadmium is a human carcinogen. In 2013, the New York Times reported that Guangzhou officials found tainted rice in nearly half of all restaurants tested. Needless to say, rice containing any carcinogen is extremely harmful. There have also been unsubstantiated reports of fake rice made out of plastic. Over the past 10 years, numerous news organizations throughout Asia have reported on fake rice made from synthetic resin or rolled up bits of paper. However, these reports have never been verified. Plastic rice is likely a myth. So napakinggan ninyo plastic rice at saka synthetic eggs. Etong synthetic eggs, yung mga itlog, yun ang mahirap na makita kung alin ang fake at saka alin ang totoo unless na ito'y iluto ninyo. Kaya ingat na lamang kayo. Alam mo naman dyan sa atin sa Pinas, maraming mga galing sa China ang nakalulusot dahilan sa connivance between government officials at saka ang mga importers na mga Chinese-blooded Filipinos. Kaya ingat na lamang tayo riyan, ano? Ingat na lamang tayo. Yaan ay sisimulan natin ang paghahantad ng mga palsipikado na mga pagkain galing China. Marami pa tayong malalaman mga kababayan at ito ay sa pagsulong ng ating palatuntunan, ang ating Fun Saturday. Ngayong araw na ito, dalawa muna, and then next Saturday, daragdagan pa natin ng iba. Sabi ni Leonor Curata, may lakad po kasi kami ni Rosana Narume.
Maganda ang lakad nila, kaya daw nagpaalam na ng maaga si Rosana Narume, gawa ng may lakad sila ni Leonor Curata bukas, Sunday. Meet and greet Attorney Vice President Leni Robredo. Aba, nasa Japan nga pala, no? Nasa Japan ng ating VP. So meron silang meet and greet ng Filipino community. Kayo mga naandyan sa Japan, baka nakikinig kayo, samahan ninyo si Leonor Curata at saka Rosana Narume. Saan ito gagawin, Leonor? Anong lugar? Anong venue? Para naman mapasama yung iba nating mga kasama riyan, ano? Thank you very much sa paalala. Thank you very much sa impormasyon na ipinaabot sa atin. So lahat ng mga kababayan natin, I don't know kung saan sa Japan, nandoon ang Vice President Leni Robredo, meet and greet sa mga Filipino community. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Thank you very much. Ba nawawala yung listahan ng asawa ko? Baka tayo'y mabamburito eh. Nawawala yung listahan ng asawa ko. Teka muna. Pati yung aking birthday, luma ito ah. March 11. Ano bang petsa ngayon? No, luma ito ah. Nawala yung aking listahan eh. Napasama yata doon sa mga nabitbit ko eh. Sana ba nandoon? Nawala yung listahan ng mga birthday celebrants ko na. Paano ba ito? Ito pala. Ito pala sa ilalim eh. Teka muna. Yung mga birthday celebrants na iba, nawala. Ano bang petsa ngayon? 8 mali ito eh. Ha? Nawala yung listahan ko ng mga birthday celebrants eh. Nawala. Saan ko ba napunta? Nawala. Nawala yung listahan ko. But anyway, eto na lamang galing kay Manay. Birthday greetings again sa aming apo, Ethan Anthony Espejo, March 8. And then Amelia Capilio Dumagante, March 14. Ha? Ano? Ethan Anthony Espejo Salvo. There you are. Apo namin. And then bukas, March 19, etong aking engineer na naglagay ng mga bagong gamit ko rito. Etong aming engineer dito eh. Joseph Fiorello Zachary. Yan ay birthday niya bukas, March 19. Happy birthday, boy. Ito ang aming binata rito eh. Happy birthday na lamang sa kanya. Yan ay bukas, araw ng Friday. Araw ng Sunday. Hinahanap ko kasi na babagabag ako rito eh. Hinahanap ko yung birthday celebrants eh. Bukas ang birthday ni Zach. Yan ang palayo namin eh. Yan ay March 19 Sunday. March 22, ang aming kapitbahay, Aurora Garcia. Happy birthday sa kanya kay Auring, kapitbahay namin dyan. At saka ang kasama ni Mrs. sa opisina sa OLV, Luan Bedford, Marso 27. March 27. Kahapon ay St. Patrick's Day. Happy celebration sa ating mga kaibigang mga Irish. And then St. Joseph Day, bukas Sunday. Kaya birthday ng aming anak. Pinangalan ni Manay kay St. Joseph, Joseph Fiorello Zachary. Happy birthday, bukas Sunday. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Thank you very much. And of course, ang selebrasyon ay hindi kumpleto kung wala ang ating kasama, ang ating kaibigan,
Jundi T. Valencia. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you very much, Paricoy, Jundi T. Valencia. Of course, ang Armenia's ay nasa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga. Ito'y katapat lamang ng mini stop sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, MacArthur Highway, Balibago, Angeles City. Ito'y tapat lamang ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo. Diyan pa rin sa Angeles City. Ito'y katabi lamang ng Metro Bank at tapat ng Super 8. Well, of course, ang kanilang bagong sangay sa MacArthur Highway sa Malolos sa Bulacan. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Nakuha ko rin. Nakuha ko rin yung mga celebrants natin. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Kailangan hanapin natin na maigi kasi yung kaibigan natin, kasama natin sa FSL community ay nagsalibra ng kanyang birthday nung araw ng Miyerkules, Marso 15, Raul Villanada. Pare ko belated birthday greetings na lamang sa iyo Raul Villanada sa kanyang kaarawan noong Miyerkules, kasama si Jen Agro, Maricel Santos, Lorenzo Caroche, ang anibersaryo ng PCBS Naga. Ito'y nung araw din ng Miyerkules, anniversary, happy anniversary sa PCBS Naga. And then Ira Bella Luna, Marico Garcia, Marilo Bendigo, Christensen. Kaibigan natin ito dito sa New York Marilu Bendigo Christensen, and then ang aming classmate ni Mrs. Classmate or batchmate namin ni Mrs. Nicolas Santos Albao Sr. Kaarawan niya rin nung nakalipas na Miyerkules, at saka si Provenio o kaya ang anibersaryo ng Provenio Land diyan sa Metro Manila. Okay? Nung Webes naman ay si Rene. Hindi ko maalala ang buong pangalan ni Rene. I'm sorry, I apologize, pare ko. Ito'y kahuntahan ko madalas Kahuntahan ko madalas ito sa messaging. Very active din itong patriot nating Pilipino, si Rene SF. And then, of course, celebrants again on Thursday, Rizzy Lou, Tintin Mai, Diane Patrice Angeles, si Doc Danilo Pacanya. Naging bisita ko ito one time dito sa New Jersey. Dr. Danilo Pacanya. Pare ko, happy birthday belated. At saka itong kaibigan ng pamilya natin, Nancy Manawis, happy birthday na lamang nung araw ng Webes. Johnson ng Knights of Rizal, El Frantenco, Feli Natividad Medinilla, at saka ang isa pa nating pare, I hope nanonood siya ngayon, Rene de Guzman. Sabi niya, aalalay siya ng husto sa atin Rene de Guzman, happy birthday nung araw ng Webes.
Kahapon Friday, Sheila Fasumengo, Macario Guntang. Meron kaming PE instructor nung araw, ganito ang pangalan eh. Kaya lamang nung matanong ko ito, Macario Guntang, hindi niya daw kilala. Friday, March 17, birthday celebrants, Sheila Fasumengo, Macario Guntang, Aina Chui, Maria Rowena Kabili Malihan, tama ba? Maria Rowena Kabili Malihan, Angelica Perez, and then Jomer Mordeno, Ana Marie Montesa. Sila may mga kaarawang kahapon Friday. And today, ngayong araw na ito, ang mga celebrants natin Roberto Torres, Rax Fernandez, Nenny Salvo, Gwen Lizel Salvo, Lina Cruz, at saka kaibigan kong matalik ito. Anak ng may-ari ng University of Nueva Cáceres, sabi ko sa kanya, Bong, babatiin kita bukas. Si Bong H. Season, Bong Hernandez Season, ang bunsong anak ng mga Seasons na dating may-ari, main stockholder ng University of Nueva Cáceres. Ang kaarawan niya ay kahapon, wala nang ginawa ito kundi ang mag-fishing na lamang eh. Palutang-lutang dyan sa Lagunoy Golf at saka sa Pacific Ocean. Bong Season. And then of course, golf. Happy birthday kahapon. At ngayon pala, ngayon, hindi kahapon, ngayon. Happy birthday to you. And then bukas Sunday, si Joey Balse de la Cruz, Fiorami Gabeze, Marcelita Masugara, Marie Cris Simbulan Ancheta, Joey Albert, Joseph Fiorello Zachary Salvo. Yan ay bukas Sunday. Birthday ng aming anak. Yan ang engineer kong bumubuo nitong aking setup dito eh. And then by Monday, si Garlene Luna Ramos, Adam ng Nissan Camarines Sur. Nissan. Dealership ito ng mga kotse riyan. At etong si Adam, I don't know kung siya ang may-ari o siya sa mga executives ng Nissan Camarines Sur, birthday niya Monday. And then Renel Salvo, Ram Joel Viquito or Viquizo, Mirna Brennan, Tita Ongoko, at saka Nel Salvo. Sa Martes naman, Rachel Go, Ninoy Gamo-Gamo, pare ko, kumusta tayo riyan sa New York? Amen sa California. Ninoy Gamo-Gamo, Jose Tejada, Shamra Zen, and Grace Hufano Labakis. Ang aming magaling dito na PR woman, Grace Hufano Labakis ng New Jersey. Happy birthday na lamang sa kanya sa araw ng Martes. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Sabi ni Leonor Curata, pakibati na lamang po, happy birthday sa aking kapatid noong Biyernes kahapon. Yan ay March 17. Ang pangalan nito ay Noel Dimalanta. May marami kaming kilalang Dimalante. In fact, dito sa sa New Jersey, meron akong kakilala ritong Dimalanta. I cannot remember the first name. Pero may ilan akong mga kakilalang Dimalanta, even dyan sa Pilipinas. So ito pa lang si Leonor ay Leonor Dimalanta Curata. There you are. Happy birthday sa utol mo, Leonor. Ay Noel Dimalanta, yan ay kahapon. Araw ng Friday, 17. Happy birthday na rin kay Raul. Sabi ni parang Jundity Valencia. Happy birthday na rin sa aking sister-in-law, Dr. Josephine Guillermo Raimundo ng Temecula, California. Tama ba ang bigkas ko nito?
Temecula or Cola. Myrna Guillermo, happy birthday daw sa kanyang sister-in-law, Dr. Josephine Guillermo Raimundo. And then, June Di Valencia, ito pare ko eh. Brother, please, oops, nawala. Sandali. Sandali. Please greet Ruby Aguila. There you are. Ruby Aguila, birthday niya ngayong araw na ito. Apo ito ni pareng June Di Valencia na ngayon ay nakabase sa Australia. Marso 18. Happy birthday na lamang ha, if you're listening sa Australia. Madaling araw na ng Australia, ano? 2:00 something na sa Australia. O 2:34 sa Sydney at least. Happy birthday kay Ruby Aguila. Galing sa iyong grandpa. Jundi T. Valencia. Ang meet and greet ni Lenny Robredo sa Japan ay sa Tokyo. Ginza, Tokyo, Japan. Yan ang sabi ni Leonor Curata. Kaya kayo mga naandyan, baka gusto ninyong makipagbatian kay Vice President Lenny Robredo. Yan ay bukas Sunday sa Tokyo, Japan. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Dito sa amin, ang problema rito si Joe Biden. Ang problema rito ay si Joe Biden sapagat yung kanyang anak ay itinuturo sa patuloy na investigasyon ng Senado at ng Kongreso sa mga dealings with the Chinese Communist Party. In fact, yung komitiba ng Republican group ay naghahalongkat ngayon ng mga records at tila merong mga solidong mga ebidensya na noong 2015 hanggang 2017, ang pamilya ni Joe Biden, kasama na si Hunter Biden, ang kapatid ni Joe Biden na si James Biden, at saka si Hallie Biden, at isang nangalan pang isa pang Biden, di umano ang mga ito ay nagkutsabahan sa pakikipag-deal sa mainland China sa halagang 1.3 million US dollars. Ito ay hinahalungkat pa rin ngayon hanggang sa kasalukuyan ng mga investigador at tila nagkakaroon ng mga solido na mga ebidensya na magmimerito ng tunay na pagsasangat ng kaso laban sa mga Bidens. Stephanie Myers ng NTD News. Now, let's look into what exactly Hunter Biden is being accused of. Back before the 2020 presidential election, Hunter Biden's business dealings caught the public's attention. The New York Post first reported on Hunter Biden's overseas activities in China and Ukraine. One of his former associates, Tony Bobulinski, came forward about an alleged business venture between him, Hunter Biden, the president's brother Jim Biden, and CEFC China Energy. The Chinese conglomerate has deep ties to the Chinese Communist Party. Bobulinski strongly suggested that the firm engaged Hunter to gain access to his father, Joe Biden, then vice president. A Senate report from 2020 shows that Hunter Biden is the co-owner of a company named Hudson West 3. According to the report, CEFC China Energy wired $5 million to Hudson West in 2017. Not long after, Hudson West sent multiple payments to Hunter Biden's law firm Owasco, labeled as consulting fees. The payments totaled about $4.8 million. Around the same time, Hudson West moved over $1 million to Hunter's uncle, James Biden's consulting firm. The Senate report identifies the transaction as potential financial criminal activity. And in September 2017, Chinese businessman Dong Guangwen opened a bank account together with Hunter Biden. Hunter, James, and Sarah Biden were all authorized users of credit cards associated with the account. They later used the cards to purchase over $100,000 worth of luxury items.
A previous media report shows that in 2017, Hunter Biden helped negotiate a deal for CEFC to invest $40 million in a Louisiana-based natural gas project. According to the Senate report, Hunter Biden had also agreed to represent another associate of the CEFC chairman's, Patrick Ho, in his corruption trial. Ho was sentenced to 3 years in a New York federal court for bribing top African officials to help CEFC get local oil businesses. U.S. prosecutors had also accused him of trying to sell weapons to Middle East countries and of helping Iran obtain funds from Chinese banks. According to a New York Times report, when American authorities arrested Patrick Ho, the first phone call he made was to James Biden. Yan ang report ni Stephanie Meyer ng NTD News. Sabi ni paring June de Valencia, parang parallel case ito sa issue ng mga Marcoses. You said it well, pare ko. I will download and edit so Ruby can see the video greetings. Thank you. Maraming salamat, pare kong June de Valencia. Meron po akong kamag-anak dyan sa Amerika, mga pinsan po ito na puro. Sila'y mga demalanta. Thank you, Leonor. Maraming salamat. Hindi ko malala kasi yung kaibigan ko, demalanta rin eh. Yung isang kaibigan kong demalanta, nakapag-asawa ng puti. Nakapag-asawa ng puti. Pabati po na lamang late happy birthday sa brother ko. Si Noel de Malanta. Meron akong mga na-miss pala rito. Doon kasi wala eh. Pero dito nawala na rin. May mga pangalan ako ritong nakita kanina, nawala na. Alalay, alalay, alalay. Nawala na rin eh. Whoops, saan ba napunta? Nawala. Nawala. Madami sana ito eh. Yung mga silent viewers natin, dito kasi sa screen, hindi lumalabas yung walang mga messages eh. Pero doon sa telepono ko kanina, may mga nakita ko, ang daming pangalan eh. Nakalagay watching, ngayon wala na, may naggalaw ako rito na nawala. Alay nakaw, nawala. Nawala. Mahirap itong mahirap itong matanda na pare ko eh. Magkakaminsan may mga napipindot akong hindi dapat pindutin eh. Ngayon tuloy nawala. Nawala na yung maraming mga pangalan na dapat sana'y gusto kong mabati. Ma-welcome sa ating FSL community. Gawa ng dito, wala. Now mabalik tayo sa China mga kababayan. Mabalik tayo sa China sapagat etong pamunuan ng China, Xi Jinping, ay nakatakdang bumiyahe patungo ng Moscow. Iyan ay sa Lunes. Ilang araw siyang mamamalagi sa Moscow at kanyang kakapanayamin. Makakausap, makakahuntahan si Vladimir Putin. Pag-uusapan nila ang ilang maraming mga bagay na may kaugnayan sa ekonomiya and of course sa cooperation between the two countries. Kung ang pag-uusapan nila ay ang Ukraine, hindi pa maliwanag kung gagawa ng negotiation para matapos na ang gera sa Ukraine ni Xi Jinping, yaan ay hindi rin maliwanag. So bantayan natin kung anong magaganap simula sa araw ng Lunes, yaan ay sa pagdalaw ni Xi Jinping diyan sa China. Asa na ba yung aking video rito? Ito, sandali ha. Pakinggan natin. Now, let's look into what exactly Hunter Biden is being accused of. Back before the 2020 presidential election, Hunter Biden's business dealings caught the public's attention. The New York Post first reported on Hunter Biden's overseas activities in China and Ukraine. Sandali lamang. There you are. China and Russia confirming that President Xi Jinping will visit Russia next week, his first since the Ukraine invasion began.
Both leaders will hold talks that could have major implications for the war and the United States' relationship with China. The Chinese Foreign Ministry saying this morning Xi's trip is one for friendship and further deeper mutual trust, adding that China's proposition on Ukraine boils down to one phrase, which is to promote peace talks. But China's attempt to portray itself as a peace broker has been met with skepticism from US officials who have pushed Xi to also meet with Ukraine. We have long been encouraging President Xi to talk to President Zelensky. We think it's really important for the Chinese to get the Ukrainian perspective here and not just Mr. Putin's. The United States has also been sounding the alarm and warning China against providing military aid to Russia in the war, which will be top of mind for American officials during this high-stakes meeting. It comes after that new 43 seconds of video making headlines around the world. Evidence, the Pentagon says, of Russia's recent aggression in the air that shows two Su-27 fighter jets targeting a US drone. And now the Russians attempting to recover the $32 million MQ-9 Reaper from the Black Sea. The Russians have already reached the area where the drone crashed, according to 4 US sources. The Pentagon saying it took steps to ensure the Russians won't obtain any useful information, the US attempting to wipe any sensitive data. Wrong. Russia's inaccurate information, false information, obfuscation, grasping at straws, changing narratives also speaks for itself. Alam mo yung bumagsak na drone na yan dyan sa karagatan, ano ha? Malapit sa Russia, malapit sa Ukraine, malapit sa teritoryo tulay ng Russia. Yaan ay binabantayan natin na maigi sabagat maraming mga political and military analysts ang nagsasabi na maaaring maging mitsa ito ng digmaan ng dalawang bansa. Kung hindi magbibigayan, sino ang mauuna na darampot ng mga bahagi ng naturang US military drone? Bantayan natin. Ngayon, ang kailangan bantayan nating mga Pilipino, hindi yung drone. Ang bantayan nating mga Pilipino, parang June de Valencia, ay etong TikTok. Etong TikTok. Alam mo magkakaminsan, nakakatuwa sanang panoorin itong mga TikTok, ano? Kaya lamang nakikita ko para bagang nabababoy ng husto yung morality dito sa TikTok especially tayo dyan sa Pilipinas, ang mga jokes natin dyan ay puro green kung tawagin Mantakay mo mga babae mismo mga babae. Mga babae mismo. Ang mga talakayan nila sa TikTok ay mga masiselan na mga issues at masiselan na bahagi ng katawan Pero yan ay hindi ang kinababahala dito sa Amerika. In fact, hindi lamang sa Amerika, sa Britain, sa France, sa Canada, ang mga ito ay kinababahala na ng mga gobyerno dahilan sa military and political clout na tangay-tangay nitong TikTok na kung saan ay nasa sakripisyo ang security ng mga bansa na ito. Mga bansa ng Canada, bansa ng France, bansa ng Germany, bansa ng England, nagsimula lamang yan dito sa Amerika. Ang TikTok ay ipinagbabawal na. Sinimulan nila sa pagbabawal ng paggamit ng TikTok ng mga military officials. Bawal na sa mga bansa na ito ang gumamit kung kayo ay mga nasa gobyerno, kayo ay mga nasa militar, kayo ay mga civilian employees ng government agencies and units, bawal na ang gumamit ng TikTok. Inside Edition, pakinggan natin. TikTok boasts more than 1 billion monthly users across the globe, but if some legislators got their way, those numbers may be greatly reduced. We are also going to ban the use of TikTok on government devices.
We will do so with immediate effect. The British Parliament is the latest government to put restrictions on the app owned by Beijing-based company ByteDance. The UK measure blocks the app from any government-owned devices. We take the security of government devices very seriously, and we are constantly working to ensure that those devices remain as safe and secure as possible. A similar sentiment was heard from Canadian Prime Minister Justin Trudeau when he announced measures for his own country's government-issued phones in February 2023. I suspect that as government takes the significant step of telling all federal employees that they can no longer use TikTok on their work phones, many Canadians, from businesses to private individuals, will reflect on the security of their own data and perhaps make choices in consequence. But I'm always a fan of giving Canadians the information for them to make the right decisions for them. In the U.S., about 30 states have already banned the use of TikTok on government devices. A proposed bipartisan Senate bill would give the federal government the power to tighten controls over companies that collect data from American citizens and are based in foreign countries the U.S. deems hostile. This comes a week after a similar bill was proposed in the House. It's a motion that has the support of the White House. And we want to make sure that the digital products and services Americans use every day are safe and secure. The CEO of TikTok is scheduled to testify before a House committee on March 23rd. For Inside Edition Digital, I'm TC Newman. Thank you very much, TC Newman. Maraming salamat. Maraming salamat. Naalala ko kasi yung TikTok eh. Marami riyan ng mga gumagamit niya ng mga kabataan natin. Hindi lang kabataan. Mga nasa edad ng kasingkaran na eh. Oh, dyan sa atin, ginagamit ang TikTok parang Junday. Below the belt eh. Yung dati iniisip natin Junday na mga Maria Clara type, wala na. Panoorin mo yung TikTok. Oh, sandamakmak. Hindi ba act of war ang ginagawa ng Russia ngayon sa American drone? Well, ito ay nasa international waters ayon sa pahayag ng Pentagon. Kaya kung ito'y nasa international waters, walang nagmamay-ari rito. Kung baga, kung mangingisda ka, anybody can fish. Kahit sino pwede mangisda. The same is true doon sa bumagsak na drone. Nandoon sa international waters. Kaya sino ang mauna, siyang kukuha nito. Diyan ngayon, ang sabi nga ng isang analyst sa Pentagon, maaaring ito ay isang bomba na nagbabadyang sumabog itong drone na ito na naandyan sa karagatang internasyonal. Gawa ng, for example, nandoon yung Russia sa ilalim. Mga scuba divers ng Russia. Pagkatapos dumating din yung mga scuba divers ng Amerika. Nag-agawan sila roon sa baba. May karapatan ng Amerika sapagat mga piyesa ito ng kanilang drone na iahon para sa kanila. Iligtas ang anumang mga confidential items sa naturang drone. Halimbawang pumalag ang Russia. Magkaroon ng konfrontasyon itong dalawa. Delikado talaga. Delikado talaga. Kumbaga dyan sa Russia, ito'y dito naman sa Taiwan, sa Asia. Taiwan naman itong pinag-uusapan natin dito. Kaya dito sa Taiwan naman, ang problema natin dito, ito namang mga pagbabanta at saka mga preparasyon ng China sa pagsakop sa Taiwan. Nasabi ng Amerika, hindi pwede. Hindi pwede. Naandyan kami upang iligtas ang mga mamamayan ng Taiwan sa kamay ng mga komunista. Naalala naman ninyo sa kasalukuyan, itong persecution ng mga Christians na mga Falun Gong sa China ay lalong umiigting, especially ngayong mga panahon na binigyang muli ng pangatlong ulit na kapangyarihan
si Xi Jinping upang mamalagi na pangunahing leader ng komunistang China. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Kung natatandaan ninyo, nitong nakalipas lamang na Sabado ay binanggit natin yan. Meron ngayon na matinding kampanya ang Chinese Communist Party sa paghuli, pagpaparusa, mga nangawawala na lamang at sukat doon sa mga Chinese Christians. Sabi ng headline sa NTD, China's new wave of Christian persecutions ang nagaganap ngayon doon sa mainland China. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Napag-usapan natin itong Russia, ano ha? Itong ICC ay nagpalabas ng kautusan na arestuhin si Vladimir Putin. Ito'y nabanggit na natin ito kanina, kaya lamang nais nating bigyan ng detalye itong bagay na ito para sa malawak na kaalaman itong ating mga kababayan. Hindi ba act of war? Nabasa ko na pala. Mahilig kasi sa kape. Kapipindot. Mahilig kasi sa kapipindot eh. Eto ngayon ang pinipindot pare ko ng ICC. Ang kaso labang kay Vladimir Putin, pakinggan natin. Meron tayong dagdag na ulat tungkol sa bagay na ito. Ito'y ngayon lamang nating nakalap na araw ng Sabado. Today, 17th of March 2023, the International Criminal Court has issued By the two way, warrants of ito'y arrest pagbasa in na the isang Ukraine dali. situation. Pagbasa Vladimir ito ng Putin. presidente ng International Criminal Court. Ang tinig na inyong napapakinggan, ulitin ko na lamang, ang tinig na inyong mapapakinggan ay tinigyaan ni President of ICC, Petri Hofmanski. Petri Hofmanski. Yan ang presidente ng ICC at ito ang kanyang kautusan na pinalabas ng International Criminal Court sa pag-aresto kay Vladimir Putin. Today, 17th of March 2023, the International Criminal Court has issued two warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President for Children's Rights, for the alleged war crimes of deportation of children from Ukrainian occupied territories into the Russian Federation. It is forbidden by international law for occupied powers to transfer civilians from the territory they live in to other territories. Children enjoy special protection under the Geneva Convention. The contents of the warrants are secret in order to protect victims. The ICC attaches great importance to the protection of victims, especially children. Nevertheless, the judges of the chamber dealing with this case decided to make the existence of the warrants public in the interest of justice and to prevent the commission of future crimes. This is an important moment in the process of justice before the ICC. The judges have reviewed the information and evidence submitted by the prosecutor and determined that there are credible allegations against these persons for the alleged crimes. Yan ang tinig po ng presidente ng ICC. Pinaaresto na si Vladimir Putin. Well, kung kayo nakinig sa unang bahagi ng ating Fun Saturday Live, nabanggit na natin ito eh. Ang pwede lamang mag-aresto nito ay mga may kapangyarihan, authorities, sa mga bansa na kung saan ito ay namuno. In the case of Duterte sa Pilipinas, in the case of Vladimir Putin sa Russia. Ang Amerika, pwede daw ba, sabi ni parang Jundity Valencia, pwede bang arestuhin ng Amerika si Putin base sa warrant of arrest na ipinalabas ng ICC?
Well, yan ay walang diskresyon ng Amerika riyan. Not unless na ang bansa ng Russia ay magbigay ng kapangyarihan sa ibang mga bansa deputized by the ICC and member ng ICC na arestuhin si Putin. Otherwise, yan ang yun ang loophole dito sa ICC. Wala silang police power. At nakasaad sa kanilang reglamento, ang pwede lamang umaresto sa isang leader kagaya ni Putin ay ang pamahalaan ng Russia, which is almost impossible. Kagaya ng naganap riyan sa Pilipinas. Panahon ni Duterte, kung si BBM ay mag-utos na arestuhin si Duterte, pwede. Gawa nang siya ang Pangulo ng Pilipinas. I doubt, however, sa kasalukuyan, gawa ng hindi na miyembro ang Pilipinas ng ICC. Again, may mga technicalities tayong tinitingnan riyan. Ano? If so, saan ikukulong si Putin? Well, kung ang Russia ang huhuli sa kanya, doon sa Russia. Sabi ko na nga, ito'y, kumbaga ito isang gobyernong walang pulis yung ICC. Hindi kumpleto Kumbaga sa tao, walang paa at saka walang kamay. Yun ang mahirap riyan. Pero sa kaso nitong mga bangko rito sa Silicon Valley, sa kaso ng mga bangko rito pare ko sa Silicon Valley, eto may malaking solusyon. Kasi itong kaso na ito ng pagkabangkarote ng 2 bangko, sabi ni Jennifer Scherzenberg, sabi niya, well, itong pamahalaan ng Amerika ay kontrolado naman ito nangyari riyan sa Silicon Valley. Wag mag-alala yung mga depositor sa bagat ito ay protektado nitong Federal Deposit Insurance Corporation. Wala silang dapat na ipangaba. Pakinggan natin ito. Biden calling on Congress to give regulators more authority to claw back executive compensation in the wake of that string of bank failures we have seen. The president saying in a statement just moments ago, quote, "When banks fail due to mismanagement and excessive risk-taking, it should be easier for regulators to claw back compensation from executives to impose civil penalties and to ban executives from working in the banking industry again. Congress must act to impose tougher penalties for senior bank executives whose mismanagement contributed to their institutions failing." Now, yan ang pahayag ni Jennifer Scherzenberg, isa pong finance bigwig. Panawagan niya sa Kongreso na parusahan itong mga ito. Gawa ng kawawa itong mga depositor sa mga bangko na ito na mawawalan ng malaking pera, although protected sa ilalim ng FDIC. Kailangang sundin ang mga kautusan. Sabi naman ni Joe Biden, ito ang aking mga paninindigan. The FDIC took control of Silicon Valley Bank's assets. And over the weekend, it took control of Signature Bank's assets. All customers who had deposits in these banks can rest assured, they'll be protected and they'll have access to their money as of today. That includes small businesses across the country that bank there and need to make payroll, pay their bills, and stay open for business. No losses will be borne by the taxpayers. Instead, the money will come from the fees that banks pay into the Deposit Insurance Fund. Second, the management of these banks will be fired. If the bank is taken over by FDIC, the people running the bank should not work there anymore. Third, investors in the banks will not be protected. They knowingly took a risk, and when the risk didn't pay off, investors lose their money. And fourth, we must get the full accounting of what happened and why those responsible can be held accountable. And finally, we must reduce the risk of this happening again. I'm going to ask Congress and the banking regulators to strengthen the rules for banks to make it less likely this kind of bank failure would happen again. Look, the bottom line is this. Americans can rest assured
that our banking system is safe. Your deposits are safe. Yan ang tinig mismo ni President Joe Biden ng Amerika. Yung mga investors, well, sabi ni Joe, pasensyahan lamang tayo. Kasama yan sa paglalagak ng inyong mga assets, ng inyong mga yaman, kapital, sa mga pagbabangko. Kasama yan sa mga lugi na inyong matatamo. Kaya parang June de Valencia, alam ko may deposito ka ron sa Swiss Bank. Kung yung bangko mo riyan ay nangangapital, either dito sa dalawang bangko na ito sa Silicon Valley, delikado ang pera mo riyan, pare. Ito kasing si June de Valencia, ang mga kapitalisasyon nito nakadeposito abroad Abroad, pare ko. Mantakay mo, Swiss Bank ang kanyang dinepositohan. Nanganganib. Nanganganib, pare ko. Yung mga investor, sabi ni Joe Biden, wala tayong magagawa riyan. Bahagi yan ng inyong pangangapital. Either win or lose. Ala na tayong oras, mga patay kang bata ka. Sabi ni Jundi. Bail out. Yung sabi ni Joe Biden again. Taxpayers' money. FDIC. Ano ito? $250 lang ang coverage. Wala pa rin. May limit May limit. Ala tayo magagawa riyan May FDIC pa rin Insurance ito kaya yung ibinuhos mong pera sa bangko, kunyari 250,000 ang nakadeposito mo riyan, kung ang coverage ng FDIC 100,000 lang, lugi ka na. Patay kang bata ka. Hala na tayo oras, mga kapitbahay. Maraming salamat na muli sa inyong alalay sa ating Fun Saturday Live. Ang apektado lamang ng time change sa ating FSL ay kaming mga nandirito sa Amerika. Ulitin natin yan, The same time pa rin ang broadcast time natin sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa Amerika lamang nagbago gawa ng Daylight Saving Time. Kaya ngayon pareho na kami ng Pinas, 10 o'clock sa umaga dito sa amin, 10 o'clock sa gabi diyan sa Pinas. Sabado sa Fun Saturday Love. Love, hindi live. Paalam na muna sa inyo lahat. Hanggang sa araw ng Sabado, mga kapitbahay, buti na lamang hindi tayo maagang gumigising na ngayon. Hindi na alas 6. Hanggang sa susunod na Sabado, tomorrow Sunday, magsimba tayo, wag kaligtaan. Tomorrow is St. Joseph's Day. Kapiestahan ni San Jose. Happy birthday sa aming anak na lamang, si Fiorello Zachary Joseph Salvo. Bukas. Kaya happy kami mamaya. Layo naman ang biyaheng pupuntahan natin maya. Layo. Paalam na muna kami, mga kapitbahay. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa kabus. I love you all. I love you, family. Sa aking may bahay, of course, laging espesyal. I love you, Neng. Hindi narinig ni John D. Hindi narinig, Neng. Hindi marinig talaga. Reklamo na naman siya. Tingnan mo, hindi marinig Ano, John D, Sabi ni Leonor, thank you na lamang daw Sabi ni Mirna, thank you rin Ayun, narinig kong maliwanag. Sabi ni pareng Jundi T. Valencia. Mga pare ko, mga mare ko, thank you lahat. Salamat sa katuwaan. Until next time, God bless you all.
Pagpalain nawa tayo ng puong may kapal. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.